Yun. Good morning. We're live. Coach, good morning po. Good morning, Coach Ian. Good morning sa inyong lahat. It's a wonderful, wonderful Saturday. Kumusta ka dyan? Okay naman, Coach. Medyo maulan lang dito sa lugar namin. Pero... Baliktad. Sa Antipolo, maulan. Dito, napakainit. Seryoso, Coach. Wow. Yes, sarap magasampay sa labas. Sa sobrang init. Dito lang, Coach. Maulan konti. But anyway, wow. Coach, excited ako ngayon. Grabe. Maganda yung guest natin. Yes. Maganda yung story, Coach. Me personally, nung first time ko po itong na-meet, tapos nag-share siya ng story sa akin at sobrang na-inspire ako doon sa story niya. Kasi hindi siya kakaiba. I mean, kakaiba, Coach. Talaga. Kasi from being mayaman, naging mahirap, nakita yung importance of humanism and naging source ng motivation niya. Yes. Basta madami tayong matututunan dito, Coach. Sobrang nakakaiba. Ako natuwa ako dyan, Ian, kasi itong lalaking ito, unang araw niya sa opisina, pinakilala yan sa akin ng mga may-ari. At nakakatuwa kasi nakita ko ang progress niya. Ang dami niyang taong natulungan mismo. Yes. Tinutulungan pa hanggang ngayon. So yung mga mga viewers from all over the world, no? May nakita ako from Kuwait, from Saudi Arabia. Binabati po natin kayong mga OFWs. Yes. Mabuhay po kayo at dalangin namin makapulutan ng magandang aral itong ating Easy Talks. Coach Ian? Coach, yung kanina, yung sinabi mo, yung first time mo na-meet, pinakilala sa iyo ng may-ari. Ano yung sinabi sa iyo ng mga may-ari? Coach? Ay, naku, napakaganda. Ang sabi sa akin, sabi niya, Coach, tandaan mo yung taong yan, ha? Pupusta ko. Yun ang ginamit sa salita. Pupusta ko. Yan ang isang magdadala ng isang malaking region. Hahawakan yung mamang yan. Bilib ako. Kasi napakakimi eh, nung pinakilala sa akin, napakakimi. Sabi ko, tahimik lang, Coach, no? Oo. Tahimik lang. Pero talaga namang ang ganda ng kanyang resulta. Tsaka yung lesson din eh, Coach eh. Kumbaga, yung result may inspire kayo. Pero mas lalo kayo, guys, may personally, may i-inspire talaga sila, diba, Coach? Dun sa That's story true. Na malilinig nila. Kaya ako, I would suggest para sa mga ka-easy buddies natin who are watching right now, i-like tsaka i-share nyo na itong video nyo sa mga teammates nyo. That's right. For sure, sobrang mai-inspire sila. Yan. Bati-bati yes. tayo muna, Coach, from watching from Dammam. Alam mo ito, Coach? Dammam? Yeah. Dammam, Saudi Arabia. Saudi Arabia, Dammam. Si Mina, yun, nasa Qatar. Yun. Dami nanonood sa atin, Coach. Madami na. I see somebody from Uganda watching and from Rwanda. God bless you there. Susie Ilarde from Toronto, Canada. Wow. Yeah. So, hi Makarim, Coach, watching from Riyadh, KSA. Good morning po. Good morning. And, siguro prior introducing, Coach, bago natin introduce yung tawag dito, yung guest natin na sobrang nakaka-excite, siguro konting announcement, Coach, para dun sa mga, kasi me personally, excited ako dito, Coach. Sige. Para dun sa mga tao na this coming Saturday po, magkakaroon tayo ng another milestone na gagawin sa internet. Bubulubugin ulit natin ang Facebook. So, para sa kalaman ng kalahatan, please watch this video. Yan. Malapit na. Wow. Yan po sa Sabado. Opo, Coach. Sabado yan, September 12. Yes. At SEGE, 3:30 p.m. Worldwide, buong mundo yan. Ako, the Africans are waiting for this. And I've seen all your names in all West and East, even South Africa. Congratulations. Yeah. Advance ngayon pa lang, kino-congratulate na natin yung mga taga-ibang bansa, Coach, kasi sobrang malaki ang maitutulong nitong economy driver na i-release natin. Yes. So,
for it, guys. Sa mga African leaders natin, watch out for it. As early as now, we would like to congratulate each and every one of you there in Africa. It's going to create a lot of millionaires in your country, guys. So that's true. Yun. Tama, tama. So, and of course, coach, di ba, aside from brush off nyo na, dapat sa mga distributors natin, brush off nyo yung schedule nyo ng Saturday. Let's meet 3:30 p.m. on this official fan page natin sa Facebook. 3:30 p.m. we're going to start the event. So watch out for it kasi baka madaming revelation, madaming announcement na ibibigay sa atin ng mga BODs natin. Diba? That's right. So, that's right. It, watch out for it, guys. Sobrang nakaka-excite yun. Hindi lang sila yung matutulungan, pero halos lahat. Kumbaga kung i-imagine in coach, eh, di ba? Sa panahon na ganito, madaming tao, ang mindset nila is to survive. But we're very fortunate na sobrang ganda ng community natin na we belong, the company that we have, na hindi lang tayo nagsusurvive, but we really thrive. Kumbaga, we want to make our company bigger than ever. Diba? So maganda, that's right. sobrang ganda ng community that we belong right now. Kung iba pinag-uusapan, ganito, pero tayo pinag-uusapan, paano tayo magiging malaki, paano tayo mas makakatulong sa tao. So we're happy. And talking about expansion and growth, and we have our latest product, malapit na pong i-launch, ang Seed Supreme. Ha? Yan, kami naghanap ng coach. Nakikita nyo yan sa Facebook, nagkalat na po yan. Ha? Yung mga fact number one, fact number two, fact number three. Ay, talaga pong nasa ibabaw po ito ng lahat ng vitamin C out there, yes, in the market. So expect this to come. Wait for the announcement on Saturday from our President and CEO, Dr. Ed Cabanto. Yes, tama, coach. Nakaka-excite siya. Madami na nag-aantay at madami ng gustong umorder agad-agad, coach. Yeah. So those are the things that we really have to watch out for sa community po natin. So dami na nanonood. Again, guys, don't forget to like and share this video sa mga kakapasok pa lang po. Don't forget to like and share this video sa team nyo, sa mga kagrupo nyo, sa lahat na kakilala nyo, or even sa mga prospect nyo para ma-open yung mind nila na sobrang ganda ng opportunity na papasokin nila. Diba? So, yan! Coach, huwag na natin patagalin. Sobrang excited na ako dito sa guest natin. This is one of our top leaders, one of the best leaders na na-meet ko po. Sobrang dami ng achievement nito. US qualifier, madami na siya natulungan na tao katulad ng sinabi ng coach. Sobrang magbibigay sa club. Yes, coach. Diba? So, ang dami na achievement. For sure, excited na din tong taong to kasi kanina na-meet namin. Sobrang gaganda ng mga kwenta niya. So, without further delay, coach, please, guys, watch this video. Go. It started out as a feeling, which then grew into a hope, which then turned into a quiet thought, which then turned into a quiet word. And then that word grew louder and louder, till it was a battle cry. Everything's changing, doesn't mean it's never been this way before. All you can do is try to know who your friends are as you head off to the war. Pick a star on the dark horizon and follow the light. You'll come when it's over, no need to say goodbye. You'll come back when it's over, no need to say goodbye.
just a feeling and no one knows yet. But just because they can't feel it too doesn't mean that you have to forget. Let your memories grow stronger and stronger till they're before your eyes. You'll come back when they call you. No need to say goodbye. You'll come back when they call you. No need to say. Yun! Napakaganda. Iba, coach. Excited na ako. So, ganda natin patagalin, coach. Let's give it up for Mr. Mhon Acab! Sir Mhon! Live from Bulacan! Hello po! Yes. Sir Mhon! Hello po! Pati-pati tayo sa mga viewers natin. Oh, hi po, Coach Ian and Coach Jan. At ganun din po sa ating Easy Community. Good morning po sa inyo and thank you so much po for guesting me here sa atin pong Easy Talk. Yes, so, Sir Mhon, pati-pati sa mga viewers natin. Na yan, so sa lahat po ng mga partners natin sa Empowered Consumerism, I'm very excited po na makadaupang palad po kayo ngayong araw na to. Tama, so sa lahat po ng mga naka-tune in po sa ating Easy Talks, alam ko po na lahat tayo, even ako, talagang meron pong matututunan today dito sa ating Easy Talk. So I'm very excited po na ikwento po at i-share sa inyo kung ano yung naging journey ko for the past years doing our business. Yes. Tama. At Sir Ian, ganun na din, batiin ko lang din po yung aking MIA team. So sa lahat ng mga leaders ko na nakikita ko talaga nagpapaulan ng heart, di ba? So, sa ating live stream, magandang araw sa inyo. So good day. Salamat. Mhon, you might want to greet your team in Cameroon also. Yes, to all my leaders in Cameroon, not only in Cameroon but in different parts of the world. Good day po. Good day to all of you. And please watch this live streaming, our Easy Talks. Yan. Sir Mhon, kamusta? So, exciting tong episode na to, Sir Mhon, for sure. Madaming matututunan dito. Pero siguro, Sir Mhon, pambungad na tanong agad. Agad-agad din na dito. Dire-diretso na to. Sir, gusto kong malaman kasi me personally po, ang dami ko natutunan, dami na-inspire ako dun sa story na sinare nyo. Pero for the benefit of all the viewers that we have, Sir Mhon, paano ba nag-start si isang Mhon Acab sa ganitong business? Ano po ba yung background nyo? Paano kayo nag-start? Coach Ian. Yes, Coach. Makasingit lang bago magsimula. Simula, alam ko, tuloy-tuloy ito pagsimula na eh. Pasensya na po kayo. Ha? Ito po, magandang lalaki lang po yan. Pero may asawa't anak po ito. Ang laki ho ng pinto. Ito mga si Maya at isang mga anak mo, patiin mo nga. Oo, pala. Yan, nandito po. Actually, support group ko po ngayon. Yung aking wife, yeah, si May, at saka yung aking limang anak. Yeah, so, yung aking si Elde, si Abby, and then yung triplets ko, si Richmond, si Cheska, and then si Riven, at aking one and only. Yeah, si Momon, nag-iisang lalaki yan. So, nakakatawa po, Coach, kasi malalaki na po sila ngayon. Pero by the time na nag-start po kasi ko sa AIM years ago, aniliit pa po nito. Dito na po sila lumaki sa Empowered Consumerism. Oo. Okay. Alright. Sige, tuloy mo na. Sir Mhon, paano po ba kayo nag-start sa ganitong business? Ano po ba yung background nyo prior starting? Ang sobrang nakaka-excite, Coach Ian, kasi sabi ko nga, pagbibilangin ko po yung time na nag-start ako ng nasa year ng 2010. Tama, so ang company po natin ay 15 years na, so more than 10 years na. Tama, more than 10 years na po ako dito sa Empowered Consumerism. Noong nag-start po ako dito,
4 years existing po na ng ang AIM. Yeah. Well, siya before, di ba? Yan po yung power consumerism natin. So 4 years na po ang company no. Pero nung nag-start po ako dito, tulad ng iba na invite eh, di ba? Ang sa akin po nakakatuwa kasi hindi po talaga ako yung na-invite. So ibig sabihin po, ako eh naituro lang po ako. Tama? So ibig sabihin, ang na-invite talaga dito sa ano, sa Empowered Consumerism, yung best friend ko. Tama, kaya lang na-meet niya isa sa key person ng company and then very excited na sa kanya dinidiscuss, sa kanya ino-offer. Kaya lang nalaman niya na this network marketing company. So may mga negosyo na kasi siya traditional eh. So naisip niya hindi na niya kayang pasukin gawin. So out dun sa naihiya siya dun sa taong na meet up niya kasi key person nga po ng company. Ako ang replacement. So ako yung naisip na sabi niya, Sir Kiko, si Mhon. Si Mhon yung kailangan opportunity kasi kawawa naman, bumagsak siya. Tama? So nung nag-start po kasi ko, coach, kwento ko lang po. Yeah, nung nag-start po kasi ko before AIM Global, tulad po nung kaya naawa sa akin yung friend ko na sa kanya ino-offer yung opportunity pero ako sa akin po pinasa kasi so kasi naawa sa akin time na yon kasi inaabot ko po yung pinaka lowest point ng buhay namin. Tama? Paano po yung nangyari? Kasi before all po we have a more than 20 years company, export company. Tama? So, exported po yung family ko for more than 20 years. And then, akala namin, kinalakihan ko na po yun. Akala ko, tuloy-tuloy na. Kasi yung 20 years, sa tagal po na yun, naisip namin, it's very stable na. Kaya lang, nung nag-global crisis po, hindi namin nakala na maapektuhan kami. So, maraming hindi nakabayad sa amin kasi talagang marami pong bagsak nun. So nangyari po noon na na-bankrupt po. Yeah, walang choice but na-bankrupt po yung company namin na 20 years old na. Mm-hmm. Ang nakakalungkot po noon is almost 100 people yung nawala ng trabaho. Tama. And then kami naman po kahit nawala yung company namin, we never stop. Tama, naghanap pa rin kami ng ninegosyohin. Lalo na po yung parents ko talagang mga negosyante. And naniniwala kami na talagang ganun eh. So lahang sugal. Yeah, pwede kang manalo pero ang importante dapat willing ka parating tumaya. Tama? So nung pong time na yon, given a chance, kung parents ko may nakapag-invite sa kanya, mag-engage po kami sa real estate. Kasi nung panahon po na yon, coach, ang dami pong dinidevelop na mga subdivision, yung mga farmland dito sa Bulacan, kino-convert into subdivision, townhouses. So, may nag-encourage na mga contractor dito sa mother. Siya po yung so, nag-project po. Isang malaking property namin sa Bulacan, dinevelop po namin yon into townhouses. Kaya lang yung pong pinuhunan doon, it's more than 8 million. Niloan lang po yon ng mother ko. Tama? Ang mabigat lang po noon, after more than a year, meron lang kasi kami pang invest pero walang experience ng family sa real estate. Ang matindi po na after more than a year, coach, ganong kabilis, nalugi agad kami. Tama? So, walang nangyari doon sa investment doon na yun. So, na-bankrupt na. So, nalugi na naman doon sa another big project. 8 million po mahigit po yun. Talagang wala, natunaw lang po yung pera. And then, we never stop. Tama, yun po yung nakakatawa kasi talagang pag-negosyante, risk taker eh. Ibig sabihin talagang willing sumugal. So we're looking forward na ano pa rin yung pwedeng pag-invitan. And ang nakakatawa po nito, again, given a chance, me and my wife, kami naman po na-engage kami into loading business. So doon pong panahon na yon, yun yung panahon na in-strike po, in-introduce yung e-load business eh. Yung pagtatandaan po natin yung Globe. Yung Globe Smart and Sun. Tama? So dati po yung kite, 'di ba, yung kite yung load ini-scratch. Nung pong ginawang electronic loading, yung e-load pa sa load, yeah. So the telecom company before they launched it, nag-discuss po sila sa mga insider, yung someone na part ng company o who among siya yung able na makapag-invest, pasukin niyo na to. Naging open invitation po siya dun sa mga tao na willing mag-invest, may puhunang ng malaki, 'di ba? And pinag-aralan po namin kasi si yung wife ko po noon, si Maita, connected po siya sa Smart.
Empleyado siya ng quite that time. So, may idea siya. So, pinag-aralan po namin. And na-excite kami kasi ang gusto po namin, malakihan, ang target namin is to become a major dealer. Kaya pag major dealer, mas ideal po kapag million yung pupuhunan mo. Malaki more or less, mga 4-5 million. Oh, dapat million para mas malaki scope ng area na mawa. Eh, ang problema po noon, kaming magkasama, wala namang ganong kalaking pera. Tama? So, in-offer namin doon sa mother ko. Di-discuss namin. Kaya lang yung mother ko, that time malaki na po yung fear factor. Kasi sunod-sunod na po yung pagkalugi. Ang natatakot siya. Yes, sir. Ang nalulugi po siya noon. Ang natatakot po siya noon, kasi first attempt ito eh. Bago ito eh. Ilo-launch pa lang. Baka mamaya, anak, walang mangyari dyan. Emil yung pupunan dyan. Kung saan na tayo pulutin. So, hindi po kinagat ng mother ko. Pero kami kasi ng ni Maita, gandang-ganda. Naganap kami ng financer. So, isa po sa tita ko from Valenzuela. Diniskasan namin. And then after a week, nag-release siya ng pera. So, nag-invest po siya ng ilang milyon. So, natuwa kami kasi siya po yung financer, kami yung industrial partner. So, ang role namin, kami po yung magmamanage ng operation. Tama? So, by commission basis po kami. So, doon po namin in-start na yung mga tindahan, in-introduce namin, dinidiscuss namin, nakahanap kami mga sub-dealer kasi major dealer po kami. And then, talagang parang hot quick. Nakakatawa po noon kasi ang dami po talagang mga kumuha. Hanggang sa after ilang month, opo, yes po, hanggang sa after ilang month, tumikita, nag-30,000, 50,000, nag-100,000, hanggang sa talagang nag-gross ng million din. Tama yung negosyo sa loob na isang buwan. So, hanggang sa, ang ganda ng turnout, kasi talagang no, nakapagpundar kami. Sasakyan, nakapagano kami ng bahay. Naging maganda po yung naging maganda po yung lifestyle namin, tama? So, and sobrang blessing that time na kumikita kami ng coach kasi iyon yung time nagkana kami ng triplets. So, magastos. Wow. So, magastos. So, kasi yung tupong time na yon, yung triplets ko, ang gatas nila formulated na eh almost 1,000 isang lata, maliit. One day lang po yon, no, boss. So, nung time po na yon, we're so blessed kasi kumikita kami ng ganong kalaki to sustain yung sitwasyon namin po noon. Kaya lang, ang akala namin tuloy-tuloy na, ang hindi po namin na anticipate, darating pala yung time na iba yung game plan. The real score pala, kapag dumating ang time na ang loading business ay very stable na, lahat ng tindahan naglo-load na, kahit walang tindahan, basta coach mayroong sim card eh. Dati na pwede nang mag-load, yeah. So, yeah. Real game plan, magbabawas din ng major dealers sa buong Pilipinas. So, ang retain lang nila, yung mga dealers na kayang magpaikot ng more than 10, 15 to 20 million operational every day. Di ba? Kasi ang mabigat ko doon, yung time na dealer kami, ang niloloadan po namin, hindi coach yung mga tindahan. Eh. Mga sub-dealer. Bank-to-bank ang payment and then pa-load sila ng halimbawa 300,000, ubusin nila ng isang araw, dalawang araw and then bank-to-bank lang, text-text lang. So, ibig sabihin, ang pera, dami, pasok, tabot. Yung mga points ng smart money. So, sobrang nabaliw kami kasi feeling ko talaga, coach, yun na uli. Ano nangyari, Sir Mhon? Diba? Eh, yun, sir. Nung yun nga, yung biglang all of a sudden, wala kaming habol noon. Nagbawas ang telecom company ng dealers. Isa kami. Kasi 50,000 major dealers sa buong Pilipinas, tinanggalan ng dealership. So wala kaming habol. Wala kaming habol noon. So doon ko nga, sabi ko nga, biro ko po, coach. Ang telecom company, especially ang smart talaga. Tama kasi, nautakan kami, di ba? So, nung nawala po yon, ang mabigat po noon, wala na po yung kita. So, wala na rin po kami yung negosyo. Tama. Eh, hindi ko po ma-explain noon yung mga pangyayari na nung biglang nawala po yon, sunod-sunod naman yung parang trahedya na nangyari sa amin. Minalas na kami. Kasi yun po yung, out doon sa sobrang kagustuhan po namin laging mag-invest, may napagtiwalaan po kaming tao na nakapag-invest kami ng more than 2 million. Naisak po. Wow.
Tama, mm-hmm. Hanggang nagulat kami, ganun kabilis, eh, naitakbo po sa amin yon. And ang nakakalungkot po doon, syempre hindi po lahat din ng pera na yon sa amin lang. May mga kaibigan ako na nag-invest din, mm-hmm. di ba? Kaya lang, mm-hmm. kami po yung kausap. So it's more than 2 million. And doon po kami bumagsak. Nagsimula talaga kaming mapilay ng husto noon kasi iba doon, most of our savings, in-invest ko rin po. So, ang nakakalungkot. So, parang sir, nag-back to zero ulit kayo noon? As in? Yes po. Ang pinakamatindi po noon, hindi pa pala yun eh. Kasi, sabi ko nga, after ilang months, so sabi ko nga sa buhay, pag ang blessing dumating, di ba, kasabihan nga natin, coach, sahod mo na lahat. Di ba? Para mas marami yung makuha mo kasi parang patak ng ulan yan. Di ba? Pero coach kami, ako personally, sa buhay ko na experience ko, hindi lang blessing yung parang ulan pag dumating eh. Minsan kahit problema, kahit yung parang kamalasan pag dumating, parang ulan din kasi sunod-sunod rin eh. Sunod. Minsan ayaw mo na, tuloy-tuloy pa rin. So yun yung nangyari lahat yun, nagulat kami na biglang kung paano kami kakausapin din ng parents ko kasi iyon po yung time na dahil maraming loan yung parents ko sa bangko, so sinisingil na kami, wala na kami yung pambayad. Anong nangyari po nun, isa-isa po yung mga property namin, halos sabay-sabay po yun, na foreclose ng bangko. So iyon yung pinakamasakit na nangyari po sa buhay namin na pamilya kasi doon namin na-experience yung akala ko sa TV lang, Coach Ian, nangyayari. Coach, yan yung ibang natulog ka lang mayaman, di ba? Tapos pagising mo, mahirap ka na. So, ang sakit po noon kasi talagang literal po yun, yung bang pagising mo, lahat ng meron kayo, hindi na inyo. So, mm-hmm. the point na pati yung tinitira namin yung bahay, lahat po yun nawala. So, iyon po yung time na wala kami yung choice, windang po kami ng pamilya. Hindi namin alam gagawin, pero hiwa-hiwalay kami. Hindi pa rin namin kayang magsama-sama. Para ma-coach yung katwiran, para medyo makadali tayo, makagaan. Kanya-kanya muna tayo. So, hiwalay yung magulang, hiwalay kami magkakapatid. Kasi sabi nga, coach, kahit gusto namin magtulungan, totoo yung kasabihan na we cannot give what we don't have. Eh. Kung wala ka rin, ano rin yung bibigay mo? So kahit mahal na mahal yung isang tao, gusto mong tulungan, pero kung wala ka rin, wala ka rin magagawa. So yun po yung time na, ang sakit, coach, kasi sabi ko nga, yung mula sa baba na naranasan namin na umangat, sarap eh. Pero pag inando ka na sa taas, bumagsak ka, masakit. And napakasakit kasi nung pong nangyari po yun, yun yung time na lima na anak ko. Wow. May triplets pa po ako na yung triplets ko at the age of almost 5 years old. Lagi ako yung tinatanong na, Daddy, mahirap na ba tayo? Kasi nagugutom kami, lagi tayong wala ng pagkain. So yun po yung mga simpleng tanong ng mga anak ko na nahirapan po akong sagutin. Yeah. Kasi kaya po ako sobrang nalulungkot, very emotional, kasi hindi po nila nakikita. Kung hindi, nararamdaman po kasi nila yung hirap. Uh-huh. So, iyon po yung time na, hindi ko yung makakalimutan, coach, yung sitwasyon ko na yun, kasi yun yung time na month of June din nun, magpapasukan. So, ang isang problema, pag magulang ka, mga anak mo nag-aaral, so, from private school, paano kasi na pag-aaralin, wala na akong pera. Isang malaking problema nga namin nun, coach, yung titiran eh, nakiusap lang ako dun sa pinsan ko na may apartment. Na kaya ako nakiusap. Kaya doon sa picture po kanina ng video ko, nag-start yung apartment. Diba? Doon po kami na nakatira doon. Na kaya ako po ako nakiusap kasi alam kong wala naman akong pambayan. Pero nainawa sa akin yung pinsan ko. So kinupo po kami doon. Isang kwarto po yun na nakakatawa kasi si All You Can po yun. Yung ba? Si All You Can. Ando na yung kainan, ando na yung... Basta isang kwarto po siya na... Joke. Na sa isang malaking pamilya na tulad ko, lima anak, napakasikip po. Kaya ibig sabihin yung init ng panahon, yung kalampusik, mura nagutom, yung aburito, parang war zone kami minsan kasi talaga irritably lahat. Tapos ang liit-liit pa ng space. And then ang time po na yun, malaking problem ko agad noon is paano ko pag-arali mga anak ko.
Kasi nga po, ninotice kami ng private school na hindi na nila kami matatanggap kasi may mga bayarin pa kami na sinanantaya. So, ginawa ko po noon post, nakiusap ako dun sa public school na baka pwede tanggapin yung mga anak ko. Eh, noon ko lang po nalaman na totoo ako kasi sa public school pala, coach, walang tuition fee. Donation lang po na 300 pesos. Good for annual na yun. So, one year na. Kaya lang, masaklat pa rin po noon. Wala akong pang instant na 300 kasi apat po yung mag-a. Wow! So, pakiusap ko, tanggapin lang nila yung anak ko and then uunti-untihin ko ng hulog. So, yun po yung mga araw na swerte na nung pumapasok yung mga anak ko na meron silang 10 pesos, bonus na pang 20 pesos sila sa bulsa, kaya pang recess nila yung maghapon. Pero yun yung wala eh, talagang 10 pesos lang eh. Kaya nakakatuwa po nun, kasi sa public school pala, may mga feeding program. Tuntuwa po ako nun. Yeah. Kasi pag po umuwi mga anak ko, lalay triplets ko, tuntuwa po yung triplets ko, pinagkukwentuhan nila yung ano kinain sa feeding program. Kaya lang ko, dumating po sa punto, no? After ilang period na, no? Isa sa triplets ko, umiiyak pag uwi niya ng bahay. Kasi bakit? Hindi daw siya pinakain doon sa feeding program kasi mataba na daw siya. Hindi na siya kasali, hindi na siya priority. No? At doon ko po misa naririnig, biglang magugulat ako na yung mga anak ko, triplets ko, they're very young age, nagkukwentuhan, nagbubulungan. Naririnig ko po, ilan yung nabenta mong ice candy? Di ba? Kasi pag po tumutulong pala sila sa resistance. Hindi mo alam, sir. Nagbebenta din sila sa sa school. No, hindi ko alam. Wow. Nagtitinda sila sa canteen, nag-a-assist sila. Kasi pag nakabenta sila, nag-assist, meron silang free. So, nakakatawa sa isang banda, pero nadudurog po yung loob ko. Ibig sabihin, naawa ko dun sa mga anak ko. Kaya, ilang taon tumakbo ito na ganitong hirap mo? Ilang taon din, coach. Ilang taon din po. Matagal din, sir. Kaya coach ako, hindi naman ako sanay din ng gano'n na talagang hindi kumikita. And as tatay po, siyempre andun po yung talagang yung instinct ko na ako yung someone na kinakailangan mag-work for your family, mag-provide. So at the age of 36 years old po yan, naganap ako maraming trabaho. Bagay na hindi ko sana nakasanayan din po yun kasi talagang mulat sa pool, negosyo kami na mulat. Pero in-attempt ko po mag-apply ng mga trabaho. Ang nakakatuwa lang po nito, doon ko na-experience po yung mga sagot sa akin, sige, antayin mo, tatawag na lang kami. Yeah. doon ko po na patunayan, ha? Sabi ko nga. Tapos hanggang ngayon siya hindi pa rin tumatawag. Sabi na lang ko, pag yung mga anak ninyo, sinabi, very excited, tatawag lang. Sabi mo, huwag na umasa. Kasi dumating na po. Hanggang ngayon, wala pa rin tumatawag sa akin eh. Kasi yun po yung time na at age of 36 years old, kasabay ko nag-a-apply, mas bata eh. Oh, yeah. So, sila yung priority. Diba? Sila yung priority. So, in-attempt ko rin pong mag-abroad. In-attempt ko rin pong mag-abroad. Kasi, alam nyo kaya ako po in-attempt mag-abroad, yung pong time na hirap na hirap na po kami sa apartment, yung maawa ka talaga sa aming coach eh. Kasi yun yung time na madalas ulam namin, tuyo, sardinas, tuyo, sardinas, maling. Ha? Pag may nasalit pong maling, may okasyon nun. Mayroon may birthday. Pero normal po sa amin yung tuyo, sardinas. Na, Mon, ang matindi pa po. Mon, paano mo na iraraos yung araw-araw na pagkain? Paano? Nung una po, pahingi-hingi. Di ba, dinadaan ko po sa paawa muna kasi nga po, wala naman akong trabaho. And then bigla po kami noon eh, si Maita, hindi rin, maliit pa po si Momo noon, kinakailangan, hanggang maaari sana, nakatutok pa siya kay Momo noon. So, ako naman po noon, everyday aalis po ako ng bahay. Kaya lang, inabot ko po yung pag umalis po ako ng umaga pa lang, hindi ko naman alam saan ako pupunta. Uh-huh. Kaya so, lakad po ako noon, kung saan po ako dali ng maisip kong taong pwede kong lapitan, puntahan. Wow. Kaya inabot ko rin coach yung panahon na yun na sabi ko nga, talagang kumapal din yung mukha ko. Kasi talagang lahat po ng tao noon halos nautangan ko na eh. Wow. Kaya po,
sabi ko nga po, inabot ko rin yung bang pag may pupuntahan ako, nasasaktan din ako yung bang naririnig ko, naku, sabihin mo, wala. Ayan na naman yan. Yan, mauutang na naman yan. Yung tipong na minsan po, syempre, nalulungkot ako, gusto ko lang din kausap eh. Tama. And then, siyempre, sa sobrang bigat po nung dala ko, gusto ko lang may makausap. Kaya lang, matapos ko pong kausapin, buutangan ko po talaga. kaya hindi ko rin sila coach kasisi. Bakit ako tinataguan? Kaya coach, kayo po talaga. Napakaswerte niyo po ni Sir Ian eh. Hindi ko po kayo nakilala agad sa panahon na yun eh. Kasi kung nakilala ko kayo, malamang ko baka mas malaki na utang ko sa inyo. So, pero isipin mo Sir Mhon, no? Kumbaga kung iisipin mo yung story mo. Ito para sa mga viewers po ah. To tell you honest, hindi pa po namin pinag-uusapan kung paano napasok si Mhon sa empowered consumerism. Pero if you're going to look at this story alone, na from someone na, alam mo, sabi nga ni Sir Mhon na from the start, umangat, tapos bumagsak ulit, tapos umangat ulit, tapos bumagsak pa rin. Pero alam niyo yung hirap na as a father, pero sinurvive na pa rin, nangutang, di ba, yung hindi makapasok. Pero Sir Mhon, di ba, sa out of that experience na somehow na experience niyo po, paano po ba pumasok yung empowered consumerism doon sa story niyo, Sir Mhon? Ito po nakakatuwa. Ako po personally, coach Jan, Sir Ian, never ko na pong na-imagine na mapupunta ako sa mundo ng network marketing eh, ng networking eh. Tama, so hindi ko inisip na sa dami ng dinadasal ko eh, iyan yung opportunity na darating sa akin. So, kaya nakakatuwa po niya. Hindi po talaga ako yung na-invite personally dito. Ang na-invite po, yung isa sa kaibigan po na, diba, ugali ko nga po yung araw-araw, lakad ng lakad, punta sa kasang pwedeng maka-utang, makahingi ng pagkain. Diba, diba, nga. Isa po sa lagi kong pinupuntahan nun, yung isa sa best friend ko, na may grocery store po yun, dito sa may Banga, diba, sa Banga. Dental clinic na ngayon yung grocery store niya. Tuwing umaga po yung pupunta na ako doon. Noong una po, style ko para, oh, pare, na-drop by lang. Tama, na-drop by. Kukwentuhin ko po yun. And habang kinukwento ko po yun, inilibang ko, medyo paling-paling yung ayos na ibang kason, ayusin ko yun. O pare, ba't ang dumirito, magwawalis ako. Hiyang-hiya po yun. O pare, wag ko. May mga tauhan naman po siya. Pero ako po, kaya ako ginagawa yun. Nagpapalakas po ako. Kasi, bandang mga... May ano po ako, may pakay po ako. Bandang alas 10 po kasi, uutangan ko. Di ba? Namumuhunan po muna ako. Tapos pag nalibang ko po yun, bandang alas 10 na, biglang lalapit na ako sa ko, pare, alas 10 na pala. Pag ano, mauna na ako kasi yung mga, alam mo na, yung mga inaanak mo, uuwi ng apartment lang, galing na eskwelahan eh. Kaya lang, alam mo na, wala pang makakain na yun. So, mauna muna ako. Maawa po ngayon sa akin yan. O nga pala, pare, sige. Sige, pare, kumuha ka na ng tinata dyan. Naku, pare, wag na. Nakakahiya naman. Hanap buhay yun, pare, wag na. Hindi, pare, wag na maya. Hindi naman para sa iyo yan eh. Para sa mga bata yan. Kukuha po ako. Nakakatawa po pag kumuha ko. Ihirit pa ako. Pare, pwede ko bang samahan ng corn beef? Para pati yung gabi, absuelto na ako. So, ibig sabihin, ganun po ako abusado nung panahon na yon na nahihiya po ako po siya. Kaya lang, wala po talaga akong magawa. Ibig sabihin, sa totoo po, hindi ko po ugali mangutang, hindi ko po ugali manghingi. Kaya lang, inabot ko po yung, wala talaga eh. Kung hindi ko po gagawin, makugutom po yung pag-ina ko eh. And wala pong, opo eh, doon po ako. Kaya inabot ko po talaga yung, kinapalang ko po talaga yung mukha ko. Kaya lang, dito po nagsimula yun na talagang mag-start na ako maghanap palalo ng opportunity nung, kasi nga po, si Maita, yung wife ko, awang-awa na sa kalagayan namin, coach. Kasi yung mga bata na mamayat na, kasi kahit po kumain kami ng kumain, pero walang sustansya po yung kinakain. Ibig sabihin eh, hindi rin pala, di ba, parang baliwala rin pala kasi parang nagpapasok kami ng pagkain, wala naman sustansya. Ang papayat na po ng mga anak namin, nagahapa na po ang mga leeg. So yun po yung pagkakain na kami, kawakawa po yung wife ko, alam niyo maiiyak na po yun.
Doon po ako naduturo, coach, yung mga ganong eksena sa buhay namin na bilang tatay, awang-awa po ako sa pamilya ko. Kasi pag po kainan na sa apartment, sa liit po nung apartment, may maliit lang kaming mesa po ron eh. Ngayon pag kakain po kami pamilya, tabi-tabi po kami na halos masinsinang pagitan kasi nga po marami mga bat. Ang unang po namin, tuyo o kaya sardinas. Pag po ganun, biglang iiyak na po yung misis ko. Kasi awang-awa po na. Eh, ang mabigat po na ko, pag umiyak po yung misis ko, yung mga anak ko, nag-iiyakan din. Tapos po hanggang nagtatanungan, sina, ate, bakit po umiiyak? Kasi si mami, umiiyak. So, nagtatanawa. Pag po ganun, alam niyo ko, kinakabahan ako, nag-observe na lang ako kasi alam ko magsasalita na yung misis ko. Eh, doon po ako takot eh. Doon po ako natatakot yung magsalita yung misis ko. Eh, alam niyo po, ako, napakabait po ng misis ko eh, napakabait po ni Maite. Pero naranasan ko po sa buhay namin na kapag ang buhay eh, hirap na, wala pong mabait na asawa. Lahat po tumatapang. So, yun po yung talagang, doon na po nagsisimula yung hindi na niya mapigil na, Daddy, ibig sabihin no, hirap na talaga kami ng mga anak mo. Kinakailangan talaga mag-abroad ka na. Naku po, coach, yun po yung ayoko. Kaya naman po kahit manghingi, kahit kapalang ko na mukha akong mangutang, gumapara, wag lang akong pag-abroad din kasi yun nga po iniisip kong baka dumating sa punto tulak nga ako mag-abroad eh. Eh ayoko pong mag-abroad. Kaya sabi ko sa kanya, Mami, pakiusap ko agad pag nagsalita siya ng ganun. Mami, ibig sabihin eh, magawa mo na akin lahat. Wag lang yung mag-abroad. Hindi ko kaya yan. Alam niyo, ang sagot po sa akin, no, malakas ang boses. Ano ka ba? Ikaw ang tatay. Ikaw ang kailangan gumawa niyan. Alam niyo, ako naman po, malumanay na may pakikiusap kay Maita. Kung gusto mo, ikaw na lang. Ikaw naman yung na. Ang bala sa mga anak natin. Hindi po ba ba? Talaga ako yung pagkulang. Kaya lang, alam niyo ko, hindi umubre. Yung paaway pa ko sa mates ko. Every day po yan, kahit sino makausap, emotionally, naiiyak na po yan. Naiiyak na mga kapatid ko, mga kamag-anak ko, kaibigan. Naiiyak po siya pag kinukwento yung buhay namin. Kaya ako po lalong hiyang-hiya. Kasi para pong libro na alam na po ng buong bayan yung kwento ng buhay namin. Yung sabihin eh, kaya pag lumabas po ako ng bahay, feeling ko po nahuhuparan ako kasi alam na mga tao yung panagayan ko. Sorry, wala po. Puro utang, tas walang trabaho. Wala. Para po akong, kaya ibig sabihin, parang house husband po ako noon, yung sitwasyon doon po. Kaya ibig sabihin, yun po yung time na, para pagbigyan po yung misis ko, umiyak ako sa mother ko, tulungan ako. So yung mother ko, sobrang awa, nangutang lang din yung coach. Gumawa ng paraan para isusustento sa akin sa mga paglakad ng papeles. Tapos bibigyan pa niya ako ng allowance, maglakad lang ako. So, lahat po kinukumbinsi ko. So, ako naman po, dahil out of, sige, pagbigyan ko kasi kinukulit na ako. So, ayaw po ako. Nakakatawa po no, coach, kasi nautakan ako ng nanay ko. Kada lakad ko papunta ng embassy, kasama yung mother ko, bantay sa akin. Kasi baka mamaya hindi ko lakarin yung pera kung saan ko gamitin. So, nakabantay po sa akin. Apply. Kaya lang talagang hindi po pang-abroad ko siya kasi lahat ng apply ko. Pero alam niyo coach, alam ko rin eh, ba't ako na-deny? Alam ko rin po coach eh, ba't ako na-deny? Bakit sir? So, time talaga apply ako. Madaling araw pa lang, bumabiyahe na. Coach, doon ko po naranasan na ang dami pa ng tao. Ang daming tao na everyday nag-aarap din ng opportunity. Na talagang madaling araw, kagaya namin, babiyahe ng malayo. Kahit gutom pa, pipili na ng matagal, para lang sa opportunity na lahat po kami na nag-a-apply, lahat sila, ang dasal po nila, nakakakwento po coach eh. Yung iba po, kwento lang, ay, umiiyak din coach. Sabi kaya po umiiyak, kasi nga doon, nagsanda na ng property, ito na lang yung pera, ginawa na lang talaga lahat ng pera. Lahat po sila coach, nyo, ang dasal nila, sana ma-approve sila magkabisa. Alam niyo po, First time ko pong makaramdam ng hiya ko sa sarili ko kasi kaya po ako nahiya. Nagdasal din po ako eh. Kaya lang, iba po yung dasal ko sa dasal nilang lahat. Kasi kung sila po umaapro,
ako po ang dasal ko, Lord, sana po madinay ako. Tama kasi yung pagkalakad ko, coach, ng papeles, pakitang tao lang para sigitan lang ako ng asawa ko, walang masabi, tapos pamilya ko. Yung magpasa, at least nakita nila, ginawa ko ng paraan. Pero sabi ko nga po, coach, be very careful kung ano po yung pinipray natin. Kasi napaka-powerful po ng word. Tama kasi kung ano po hilingin natin, lalo na pag God-causes natin, bibigay po eh. Alam niyo, coach, yung dasal ko, binigay eh. Deny nga po ako. So, ibig sabihin po, matindi nun, sa lahat po ng apply ko, deny nga po ako. Pero hindi po ako malungkot. Malungkot lang po pagkaharap ng pamilya ko, kaharap nila Maita. Siguro, ayan ha, ang ginawa natin talaga lahat. Pero ala, eh, ganyan talaga eh. Pero sa totoo po, natutuwa ako. Kasi, hindi po ako makakaalis. Awang-awa pa sila sa akin, di ba? Kaya lang ako masaklat po ng coach. Doon dumating sa punto na talagang hirap na kami. Sabi ko nga po, ito yung isang bagay na marami sa nakikinig sa atin. Sana wag nilang maranasan kasi napakasakit na. Kapag ikaw pa na magulang ka, dumating sa punto mga anak mo humingi ng pera sa iyo. Tapos wala kang maibigay. Very casual, coach, pwede po nating sagutin na anak, pasensya ka na. Walang pera. Pero kapag may anak ka, at yung anak mo maliliit, walang kakayahang gumawa ng paraan sa sarili nila, tapos hihingi ng pagkain, tapos makikita mo kasi gutom na gutom, tapos wala kang maibigay, doon madudurog ka. So doon po coach ako nag-start talaga na nadudurog na ako ng husto. Kaya po, yung pong time na yon na hindi ko na po alam kung saan ako pupunta, hindi ko na po na may mental block na ako, hirap na po loob ko. Minsan parang atake na ako sa bigat ng loob, di ba? Sobrang depressed na po ako noon madalas. Pero doon po nag-start, dumating sa akin ang empowered consumerism. Yung pong first time ko pong magdasal, coach. Ibig sabihin po, kaya po nasabi kong first time, dito lang ako nagdasal ng ganong kaseryoso. Gumanda po ang buhay namin. Nakagisnan ko mga marangyang buhay na meron yung pamilya ko. Kung ano-anong dumating sa buhay namin na ipupunta, pero never po akong nagdasal at nagpasalamat. Pero alam niyo po, nang taintim po ko. Pero sa panahon po, nasabi ko, kapag ang tao yung hirap na, tama yung sagad na talaga sa hirap at hindi na alam kung saan pupunta. Tulad ko po, dead end na ako. Walang matigas na tuhod ko. Sa isang taong hirap na hirap. Totoo yan. So, yun po yung panahon na hindi ko na rin alam. Kasi kahit po mga kaibigan po na alam kong hindi naman ako tatalikuran, pero sobrang nahihiya na po ako. Kasi sa isang tao, humingi ka ng tulong. Isa, dalawa, tatlo. Pwede pa eh. Pero yung apat, lima, parati na lang. Nakakaya na rin po. Tinatabla na rin po ako ng hiya. So, yun po yung time na sa apartment po doon. Talagang ang layo na ng tingin ko. Hindi, parang lumulutang na yung isip ko noon. Inantay ko po noon na makatulog yung mag-iila ko. Kaya ko po inantay makatulog kasi po magdarasal ako. Ayoko pong makita nila na kung paano ako magdarasal. Kasi unang-una kahit po ako nahihiya ko sa gagawin ko eh. Kasi first time nga po. Ayoko pong ma-misinterpret nila kung ano may makikita nila sa akin na magdarasal ka lang kapag ang buhay mo hirap ka na. Kasi dapat po pala ang pagdarasal, dapat po mas ginagawa natin, lalo na kung ang ganda-ganda ng buhay natin. Tama? So, iyon po yung bagay na kinaya. Kasi, coach, ang itsura ko po noon, nagdarasal ako, nasa ilalim, nasa gilid ako nung higaan namin. Nakadapa po ako noon. Nakadapa po ako talagang, yung bang sukun-suko na, coach. Ganon ko po hinambol daw sa sarili ko, sukun-suko na. No? Nagmamakaawa talaga ako na, alam niyo ko ano po yung linya ko na sabi ko, Lord, I'm very sorry. Forgive me. Ang daming blessing na nawala sa buhay namin. Ang daming napapayaan. Ang daming na-mishandle. Ang daming na-neglect. But this time, I'm very sorry. But this time, I'm begging you. Kahit po isang opportunity, kawawa naman po yung mag-iina ko. Hirap na po ako, hindi ko na po alam gagawin. Ang hiling ko po ng coach na kahit po mahirap na opportunity bibigay niya sa akin, okay lang po, I will never complain. Basta ang pakiusap ko lang po, in a short period of time, may chance ako na mabawi lahat at mabigyan ulit sila magandang buhay. Lahat po nung mabigat sa kalooban ko,
even yung mga tao na piling ko nang api sa akin, nang hamak sa akin nung panahon na yun, tumalikod sa akin, nakagawa ng mali sa amin, kahit yung tumakbo po ng more than 2 million sa amin, lahat po yun, pinanalangin ko. Kasi kahit po, lalo na po yung tumangay ng 2 million, kasi masamang-masama, nagalit po ako sa tao na yun. Yeah. Kasi parang lalo kami naghihirap dahil sa gitawa niya sa amin. So lahat po yung talagang pinalangin ko. And alam niyo po, coach, first time sa buhay ko na naranasan ko yung gano'n na ang gaano pakiramdam ko. Yeah. Nung po sinurrender ko lahat. Yeah. Hindi ko po ma-explain. Wala naman po ako kahit 20 pesos sa bulsa that time. Pero I'm very happy. Iyon po isang milagro na naranasan ko sa buhay ko na ang gaano pakiramdam ko na parang walang problema. Na wala yung takot. And ang matindi po nito, I'm very excited. Tapos hopeful po na yung pag-ising na pag-ising ko, sobra po ako excited. Alam ko may darating pong blessing kasi nga po eh, nagdasal ako eh. So, iyon po yung mula umaga, pag may nagbubukas ng gate, inaabang ako na kung sino kasi baka mamaya ako yung hanapin. Baka mamaya yun po yung padala na sugo na magbibigay ng blessing. Kung may nakakausap ako, at the end ng usapang kwentuhan, excited po ako eh. Alam niyo ko, inaabangan ko, baka tapikin yung balikat po, tapos sabihin sa akin na, by the way, Mon, this coming Saturday, i-inviting kita, attend tayo ng seminar, may o-open akong opportunity. Pero coach, wala eh. Kaya at the end of the day, unti-unti, parang natitibag na naman ako. Pinanghihinaan na naman ako na daw kasi araw-araw po ako nag-aabang, wala. Pero ang isa po sa sinikap ko, consistently, I pray na every night, tuloy-tuloy ko po yung pagdarasal ko na ang nakakatuwa po nito, naranasan ko rin po sa buhay ko na sabi ko nga, God is good kasi sa oras, araw, panahon na hindi natin ini-expect, doon siya sasagot eh. Yes. So, isang umaga po, isa sa kaibigan ko, pumunta po sa akin, very excited. Yun na nga po yung may-ari ng grocery store. Kasi excited siya. Yun yung ano sa'yo, Mon, inihingan mo ng maling tsaka corned beef. Yun yung lagi kong bubugsarado po sa akin sa utang, sa pangungutang ko yun. Diba? Yeah. Yun po, very excited siya. Kinontak po niya ako, kumintaan ako, hanggang sabi niya, pare, nagkakita kami ni Sir Chico. Tama? May ino-offer sa kanya, sinishare na company, and yun nga daw po yung AIM Global. So, sa akin naman po, hindi ko po alam kung ano yung AIM Global that time, doon sa mga kinukwento ng kaibigan ko. Pero, binabanggit po niya yung tao na kausap niya sa AIM Global, si Sir Kiko, yun po si Sir Francis Miguel. Tama? Eh, very excited po ako. Kasi 13 years ago, nakasama ko na po siya sa isang company. Eh, natulungan po niya ako. So, this time, ang iniisip ko, baka this time, matulungan niya ulit ako. So, kinuha po nung kaibigan, pinagpaalam sa akin ng kaibigan ko, bibigay ko yung number mo, ah. And then, tatawag siya. Alam niyo, pag-send po nung number ko, siguro mga almost 5 minutes, bigla nag-ring. Pag-ring, sabi niya, pare, ito, send me ko. Very excited. Ako naman po, very excited. Sabi ko, hello. Oh, alam niyo po, sa Sir Kiko, gantong-ganto yung boss niya. Oh, God, grabe! Kamusta ka na? Ano ba? 10 years na ako dito sa Bulacan, pero never tayo nagkita. So, this time, gusto ko, magkita tayo, may sishare ako sa'yo. Tama? And then, lumuwas ka. Pag ito nagustuhan mo, pagtulungan natin, tulungan kita, and then share natin sa mga taga-Bulacan. Tama? And then, ako naman po, excitement, sagot ko lang po sa sinasabi niya parati, opo. Alam niya, nakakatawa po nito. Naibaba po ni Sir Francis kasi bilis po nung usapan namin eh. Eh tapos, napaka-hyper din ni Sir Francis. Naibaba po yung telepono nang hindi ko nasabing wala akong pamasahe. So, wala po akong pamasahe nun. Kung problema ko, paano ako luluwas? Eh, yung kaibigan ko po, hindi ko alam kung sinasadya. Pero umalis at umalis po nang hindi rin ako pinautang. Sabi-sabihin po eh. Alam na daw sir. Okay. Kaya ang problema ko po sa totoo nun, paano pong luluwas? Yun yung first problem ko. Excited ako, pero hindi ko alam kung ano yung AIM Global. Pero excited ako to meet Sir Francis. Kaya lang problema ko, walang pamasahe. So yun po yung talagang tagal po nung ginawa namin ng paraan ni Maita. Kasi
hirap na hirap kasi yung po coach yung time na kahit po 100 pesos, hirap na po kami mag-provide. Malaki malaki po sa atin yung mag-utang ng 100, lalo na po 500, napakalaki po doon. Eh, kaya ako po doon, ang bahang ko lang po talaga nung panluwas, yung kain po, maaga pa lang, kumain na po ako ng marami. Eh napakahirap pa lang lumakad nung ganun. Yung bang yung gutom mo ng magapon, ikinain mo na isang kainan na umaga. Pinasok mo na po lahat para wag na akong gutumin. Kasi halos pamasahin lang po yung baon ko. Kasi sa totoo po, napakaswerte ko ng ibang mga na-invite ngayon sa Empowered Consumerism. Kasi unang-una, hindi na nila kailangan mamasahe. Kasi we're doing the business online. Tama? Ibig sabihin, at the comfort of their home, na sa bahay sila. Kung ano opportunity nakita ko na niluwas ko pa, bumiyahi pa ako, ibig sabihin, ganun kadali nakikita nila. Eh ako po, nung coach, nung lumuwas ako, hindi ko po alam agad sa ng office. Kasi nga po, sa tagal ng panahon na hindi rin naluluwas, ako po inusente sa ambad ng pupunta, baka maligaw ako. So, tinandaan ko lang, sa Michelle daw, doon kami magkikita, sa may McDonald's, sa may Ortigas, sa may Miranda Avenue, diba? So, nandito po ako ngayon. Eh, yun po, text case. Nandito na po ako. So, sige, ano lang kaya ka? Wait mo ako, papunta na ako dyan. Mga 5 minutes po, dumating siya. Pagdating po niya, hindi ko alam na siya. Kasi nandun po ako, nakaupo po ako sa McDo. Hindi naman ako makakain kasi wala naman akong pera. Nandun na, glass po yun eh. May nagpa-park po, color white na Porsche. Nag-site ako. Porsche car. Tapos sa harap ko pa nag-park, sabi ko, grabe naman, yaman naman ito. Tama? Tapos ang bumababa po dun sa kiyam, si Sir Francis Miguel. Yung po kausap ko sa telepono, so kinikinabutan ako. Kasi bakit naka-sports car na? Tama? So sabi ko nga, mama, yaman na si Sir Francis, naka-sports car. Tapos alam niyo, pagpasok po niya ng McDonald's, pagbukas po niya ng pinto, para kaming commercial. Alam niyo, literal coach yung pakiramdam ko, cloud nine ako. Parang siya nagliliwanag sa paningin ko. Alam niyo, eh di ba si Sir M.M. pa naman po, bunga niya, magana, oh, Mhon! Di ba? Ako naman po, yung pang, ang bilis ko sa isip ko naman. Opo, nagliliwanag. Sabi ko sa sarili ko, ano po ginagawa nitong tao na to, wag lang illegal. Sasama ako, panigurado, maganda. Sama kasi sa kanyang palang, at paglapit po na paglapit, bigla po ako niyakap. Alam niyo yung pagyakap po sa akin ni Sir FM na yun. May impact agad eh. Kasi yun po yung sa matagal na panahon, feeling ko po lahat nagtatago sa akin eh. Lahat umiiwas sa akin. Tama, lahat sumasara sa akin. Pero ito, openly talagang niyakap po akong bigla. Tapos ang nakakatuwa po na yung tanong niya agad sa akin, kumain ka na ba? So hindi na po ako nahiya. Sabi ko, sir, hindi pa po eh. O pinakain po muna ako. So tuwan-tuwa po ako doon. Kasi lahat ng gusto ko, ano ba mga gusto mo? Gulat din po yung sir eto. Kasi bakit? Dami ko pong pinag... Kung nga sir, libre po na. Ang dami ko pong kinain. Kaya nasabi ko ako na. Kaya tapos ko, no? Sabi ni Sir FM, o tara, sama ka sa akin. Punta tayo ng office. Doon sa third floor, inupo niya ako doon sa seminar, tapos ang briefing lang niya sa akin, makinig kang mabuti, magaling yung speaker. Pagkatapos na seminar, mag-usap tayo, paano natin to sisimulan pag nagustuhan mo. So ako naman po, excited, nakinig po ako doon. Tapos yun na, yung good morning! Then syempre, shock po ako, alas stress na, good morning! pedicab driver po yung speaker, na yun yung background. Wow. Tapos, global ambassador na daw siya. Billionaires Club Circuit. Nakaka-excite po yun po niya. Pero ang totoo po nung coach, hindi ako naniniwala. feeling ko po, steer lahat. Yung kinukwento. Kasi parang too good to be true. Too good to be true. And then ako naman po nun, gulong-gulo yung isip ko. Kasi siyempre po, lumuwas pa ako, excited ako. Kaya lang parang tapos ganito. Parang scam naman yung ganito. Parang hindi makatotohanan to. Tama? Pag pinakikinggan ko po yung speaker, nanenegative po talaga ako. Pero pag iniisip po si Sir Francis, kasi siya kausap ko, nagpaupo sa seminar sa akin, napapasig po. Kaya pag nakikinig po talaga ako, nanenegative po talaga ako eh. Kaya pag naalala ko po si Sir Francis, eh excited po ako, napapasig. Alam nyo, kasi ang pinakausap po yung sarili ko, sabi ko, ano man background nitong speaker na to, wala na akong pakialam.
Ang importante, tapusin ko yung pinaliliwanag niya. At din naman, sabi ni Sir FM, ako naman daw mag-decide. So, nakinig po ako. Ngayon nung nakinig po ako, binuksan ko talaga yung isip ko. Doon po ako na-excite. Kasi na-absorb ko lahat. Tama? So, na-excite po ako noon. And then, nung natapos po yun, may another seminar. Sabi ni, nasa meeting ko po ni Sir FM. Sabi niya, sige, attend ka lang muna uli. Di ba? Mag-merienda ka, tapos gusto mo, attend ka muna uli. So, attend po ulit ako noon. Na-excite na naman po ako hanggang sa nagkausap pa kami ni Sir FM. Tapos po, ang nakakatuwa nun, di ba sa baba po, laging may bilog-bilog. Lahat po ng bilog-bilog doon, pinakikinggan ko, lalo po ako na-excite yung mga series. Natibang po ako, alam niyo po coach, na uwi ako ng Bulacan noon, mga 3:30 na ng madaling araw. Wow. Alam niyo, pag uwi ko ng Bulacan, si Maita yung wife ko, gising pa. Gising pa po kasi unang-una, worry siya kung nakakain ba ako. Yung pagkain kinira niya, hindi pa rin siya kumakain. Kasi kasabayan niya ako kasi yun lang yung pagkain. O yun lang yung pagkain para at least ma-share. Baka gutom na gutom ako. Hindi pa ako makaramdam gutom no kasi excited ako. Alam niyo, ang tanong po niya sa akin agad, Daddy, kamusta yung AIM Global? Coach, Sir Ian, di ba? Huwag kang magtatanong sa isang taong galing sa seminar ng AIM Global. Sabi niya, kung hindi baliw yan, buwang yan eh. Tama. So ako po, buwang na buwang ako. Alam niyo, sabi ko po ako sa amin, Mami, grabe. Grabe yung salita ko. Yung mga expression ko po, yung bang sobrang taas na level exam. Alam mo, Mami, sobrang ako na-excite. Answered prayer na tayo. Alam mo, Mami, grabe. Yung inattendan ko, may mga nakita akong tao doon na kasama ko dati sa company na ako nag-manager. Sila hindi. Pero ngayon dito sa AIM Global, ang lalaki ng resulta nila. Ang lalaki ng check nila. Kung kakaya nila, mas kaya ko to. At saka mga meron mo nararamdaman ko. Nararamdaman ko, answered prayer na ito na yun. Nararamdaman ko, pwede na tayo makabawi. Saka na mo nararamdaman ko, distance tayo ni umaman. Alam niyo, ang pagkasabi ko po nung siya tayo, Mama, tumitig po sa akin si Maito. Tumitig po sa akin ni Maito, hindi siya kumintibo. Kaya ako pinagsalita, sabi ko, Mami, hindi ka ba excited? This time I'm very happy. This time I'm very hopeful. Baka nalipasan ka daw ng gutom. Kasi umaga kumain lang po siya. Kinabot na madaling araw eh. Alam niyo po, si Maito, hindi ko po makalimutan yung reaction. Bigla pong umiyak. Alam niyo, sabi po ni Maita, gato eh. Natatakot ako kasi sabi na nangyari sa buhay natin. Nakitang ganyan pang kasaya. Ang dami na makitang sinasabi mo, natatakot ako. Baka isa man dyan, walang mangyari. Kung sa kita pulutin, makrung-krung ka. Alam niyo. Nung po sinabihan ako ng misis ko na daw, baka daw masira ulo ko. Alam niyo ko, Ian, kinabahan din ako eh. Baka mamaya, magkatotoo eh. Yung bang, di ba kasabihan po natin na isang bulati na lang ang hindi pumipirma. Baka po mamaya, naisip ko. Sa dami ng pangyayaring trahedya sa buhay namin, yung sumali ko ng AIM Global, ito na lang yung inaantay para makompleto na. Pagsali ko, excited ako. Tapos after ilang months, tara yung kumpanya, marami kong napasali. Pag po nangyari yun, doon na po luluwag talaga yung tornilyo ko. Malamang po siya talaga nasira na po yung ulo. Kaya ibig sabihin, natakot din po ako ng coach. Kaya alam mo, sabi ko sa misis ko, ganito na lang, babalik ako. Kasi huwag kang mag-alala. Sa dami ng nawala sa atin, milyon-milyon, ito maganda. Huwag kang mag-alala dito, walang pera naman basta lalabas na malaki sa atin. At saka huwag kang mag-alala, hindi tayo mapeperahan ng AIM Global na to. Kung merong isang bagay, coach, nung nagsimula ako na bumbu sa loob ko, na talagang hindi mangyayari, yung po mapeperahan po ako ng AIM Global, coach. So yan, tanongin niyo po ako, coach, bakit? Bakit? Kaya po, wala po kasi kung pera. So ibig sabihin po, wala pong makukuha talaga si AIM Global sa akin. Kasi pamasahin lang po, wala pa ako eh. Kaya yun po yung isang bagay na malakas sa loob ko. Walang matatakbo ng pera sa akin this time. So, lahat na naitaya ko na eh. Pero this time po, ang isang worry, yung pong oras. Ang takot po ako yung oras na makamamaya, bumalik-balik ako, may excite ako,
tapos maniniwala ako. Tapos biglang yung pinaniniwalaan ko, hindi naman talaga mangyayari. So yun po yung natatakot ako kasi hindi ko kasi coach afford na magsayang ng oras nung panahon na yon kasi literal po ako yung ang sitwasyon ko pag umalis po ako ng bahay, kinakailangan po pag-uwi ko, may dala po akong pakakain sa mga anak ko. Yes. Kasi walang ibang magpapakain kundi ako talaga. So iyon po yung takot ko. Kaya 1 week po yan, pinagbalik-balik po ako ni Sir Francis hanggang sa ayun po, nag-decide po ako na gawin na to. Ang nakakatawa po noon, nakakatawa po noon kasi talagang even Sir Francis talagang he assisted me, pero pinagawa pa rin niya ako ng diskarte. Tama, iyon po yung nakakatawa kasi Sir FM eh. Yung bang, siyempre isipin po natin, di ba, may ari ito. Ako po sa totoo po, isang iniisip ko po, nagsimula ako, swerte ko pag ginawa ko to kasi may ari itong kausap ko. Panigurado magiging madali lahat. Panigurado, papartidahan ako eh. Diba? Kaya lang, ang matindi po nito, si Sir Francis po, mentor talaga eh. Kaya po siguro mentor of all mentor siya kasi hindi po siya ganun eh. Sa kanya po, hindi niya padadaliin lahat. Kasi nagulat po ako nung nag-decide na ako. Isa po agad sa sinabi niya sa akin ganito. Nakinabahan po ako. Bakit niya ako kinakausap na ganito na sabi niya sa akin, Mhon, ganito ah. Gusto ko na tandaan mo to at alalahanin mo na hindi ko mo ako yung nag-invite sa'yo at may ari ako. Eh, magiging madali na yung journey mo. Tama? Hindi. Parents square, kinakailangan, may experience mo lahat. Ang sabi po niya sa akin, yung linya na to eh, na naging favorite ko po yung linya na to, na sabi niya, I cannot promise you an easy journey, but only safe arrival. Ibig sabihin niya, mapagod ka. Kailangan mapagod ka. Maraming gabi, mapupuyat ka. Malilipasan ka ng gutom. May sasakripisyo ka dito. Pero tandaan mo, Mhon, believe me, ito lang hiling ko sa'yo. Pag ang AIM Global ginawa mo, promise me na for the next 2 years of your life, hindi ka hihinto. Huwag na huwag kang mag-focus. Kahit anong hirap ang maranasan mo, yun yung pangako mo, hindi ka hihinto. Kasi pag hindi ka huminto, isa lang ang ibig sabihin yan. Lahat ng mga pinagkukwentuhan natin ngayon na nababanggit ko sa'yo, marami to, vision pa lang naming mga may-ari. Tama? Pero pag hindi ka huminto, darating ang time, isa-isa yan, mawi-witness mo, nangyayari into reality. And darating ang time, maniwala ka sa akin, gawin mo ang AIM Global for the next 2 years of your life. Magpaalipin ka muna sa pangarap mo. Tama? Believe me, hindi ka man makabili ng Porsche na kagaya ng sasakyan ko, pero I guarantee you, kung anong sasakyan yung gusto mong mabili, within 2 years, mabibili mo. So, yun po yung mga linyahan agad sa akin ni Sir FM. Nasa totoo po, nawiwindang po ako. Nagahalo po yung excitement plus yung nervyos na kinatapahan ako kung paano ko i-handle ni Sir FM. Diba? Parang nape-pressure agad ako. Kasi kaya po, feeling ko nape-pressure. Parang kinakailangan pakita ko agad na talagang magre-resulta ako. Kaya ako po noon, nakakatawa po noon. Yun po yung lagi niya ako pinatend lang ng training. To the point na, tawag yun, asan ka Mhon? O sige, luwas ka, attend ka ng training, magaling yung speaker. Tapos sabi ko, upline, grabe po, magaling yung training. O sige, attend ka pa uli. Sulitin mo na yung araw mo, layo pa ng uuwian mo. Attend ka ako hanggang saan ka pwede kumattend yan, di ba? Araw-araw po yun, na hindi po ako makareklamo. Ay, pumisag po ako magreklamo na, upline, a-attend naman ako, parang yun na yung in-attendan ko. Diba? Hindi ko po magawa kasi nga po, may ari. Ibig sabihin, nahihiya po. Nahihiya po ako na magreklamo. Pero Sir Mhon, question. Kasi di ba that time nung na-invite ka, Sir Mhon, sabi mo yung parang ano eh, parang downest moment mo yun, sir. Dapat pag-aalis ko, pag-uwi ka. Basically, parang ano talaga eh, totally. Yung sinasabi mo, pag nangungutang ka 100, 500, malaki na yan eh. Pero question, Sir Mhon, kasi madaming nai-invite sa ganitong business. Ang main reason is lagi nasasabi sa atin, wala akong pera. Pero coming from you, sir, na say, nag-join ka sa ganitong business, pero totally wala talagang pera. Ano yung ginawa mong paraan, sir, para makapag-start ka sa Empower Consumerism back then?
Sir, una po, multiple accounts yung sa akin eh. Some assist ako ni Sir FM and then some pinagawa niya akong paraan. So, kumbaga, nag-meet halfway kami. Pero kinakailangan, gumawa ako ng paraan. Hindi pwedeng free. Sabi nga, parang there's no such thing as free meal. Diba? Yung bang, ang inaano po niya, para i-value ko. So, talagang binalyo ko po kasi gumawa po talaga ako paraan. Eh, yun po isang bagay na kaya-kaya ko pong gawin. Lalo na po yung mga utang. Kasi bagay na, ito po ako dun eh. Diba? Hindi na po ako naiyak mag-utang. Diba? Kung sa pagkawa pa. Ang nakakatuwa lang po nito, sa taas po na excitement level ko, yung first ilang weeks ko po talaga, rat-rat ako. Ngayon, talagang kausap po ako ng kausap ng tao. Lalo na po yun, na-refresh ako ng mga attend ng seminars, ng mga training. So, kung paano ko ipipresent, ano yung mga tamang sasabihin ko, alam ko po eh. Alam ko yung tamang paano, alam ko po paano. Ang mabigat lang po, yung mga unang linggo ko, kahit po alam ko, ang problema po, hindi po ako maka-close ng deal. Wala po nag-join sa akin. Wala nag-join sa akin. Nga doon yung very common na, talagang minsan gusto ko na unahan yung lalabas sa bibig ng kausap ko kasi nababasa ko din na doon papunta na so, sige, mauna ka na. Pag may resulta ka na, ako kasama sa'yo. O yung iba naman, mga aasar pa na, ayaw, pag mayamang ka na, sige. Saka na lang kami sa sapa. And then yung iba talagang paasa, di ba? Yung bang balik-balik na ako, di na alam, nakad lang ako na nakad, eh. Tapos eh, pinababalik-balik ako, pero hindi naman pala mag-join. Pero noong time na yon, isa po yung sabi sa akin ni Sir FM. Kaya ako po noon, win-win situation, lagi tinitignan ko yung everyday na pag-iim ko. Win-win situation. Pag may kinausap ako, hindi man mag-join to, pero may matututunan ako rito. Kumbaga parang actual training po siya. Kaya nagkaroon po ako ng mastery na lalong alam ko na, minsan, umpisa pa lang po kausap ko, alam ko na pag negative po hindi. Dumating ko ako sa time na gano'n. Kasi nga po, sa dami ng rejection na munang naranasan ko, ibig sabihin, sa kanila rin ako natuto. Ano yung mas dapat pala ang sinabi ko? Ano pala yung mas dapat na? Pero ang nakakatawa po nun, coach, nung ginagawa ko yung inong simula, ang isa po sa motivation po naman is not to earn. Hindi po talaga yung kumita agad ng nandaan-daan. Hindi po. Kahit yung po yung madalas na naririnig ko sa seminar. Hindi po yun eh. Kasi unang-una, kahit po anong pilip ko na ganun yung gawin kong motivation, saksak sa utak ko, ayaw pong pumasok ito. Ayaw po talaga mag-ingin. Unang-una, hindi ko po agad na ma-realize yung gano'n. Na sabi ko, paano kung kikita malaki, wala kang nag-join. Tama? So, ang naging motivation ko po nun talaga, nasabi rin po ni FM, Mhon, dahil member ka na ng AIM Global, ito yung responsibility mo. Hindi lang basta makapag-join. It's your responsibility that you can do, i-share your opportunity sa ibang tao. Tama? So ang sa akin po nun, I just keep on sharing. Tama? Na basta, present ako ng present, mag-join or hindi, na-excite po ako. Kaya lang, I make sure na uuwi ako ng bahay na dapat meron akong pagkain. Pagkain po, usapang pagkain lang po talaga ko yung motivation nagsimula. Tama? Ang nag-motivate po sa akin nun, nung nagsisimula ako, I make sure, I make it a point na within a day, makabenta ako ng isang complete hanggang dalawang complete. Kasi pag makabenta ko ng isang complete, may 281 pesos na ako nung panahon na ito. Eh pag po nakadalawa pa, baliw na po ako noon. Kasi more than 500 pesos na. Parang sumusweldo na po ako sa labas noon. Tama? At saka na po noon, sobrang excited po ako noong time na nagsimula ako na kahit wala pa ganong kalaki nagjo-join. Kasi yung piniling ko po this time, marangal na marangal po yung ginagawa ko eh. Na nabigyan po ulit ako ng AIM Global ng imahe na this time gusto ko pong maging responsableng tatay, asawa sa pamilya ko. This time may pagkakataon na ako magampanan siya ng legal, moral, at sa ethical na paraan. Na nakakatuwa, kahit hindi pa man ganun kalaki yung kinikita ko, naniniwala ako na pwede mapalaki ko. Na ang maganda lang talaga, excited ako kasi
ako po yung maliit. Pero yung AIM Global po, malaki. So, yun po yung tinitignan ko. Kumbaga talaga, okay. Ibig sabihin, sa kumpanya po ako nakatingin na, wow. Na sa lahat ng kumpanya, talagang dapat lang na maging very proud ako, maging very excited. Mm-hmm. Kaya, umabot na rin yeah, po sa ko. May yabang ako eh. Ang yung kumpanya. Yung bang, kaya pag minsan po, may bibira sa akin, eh, ikaw ba? Kumikita ka na. Yun po lagi ang tanong sa akin eh. Mm-hmm. Hindi po ako nagpapangkit ng figure. Oh. Hindi po ako nagpapangkit ng amount. Inilalagay ko po kung lagi sarili ko sa, hindi rin ako magsisinungaling. Mm-hmm. Pero, magsabi ko na totoo. Yeah? Pag po may buong pirato, lalo na pag malalaking tao, misa nga po, misa kahit nga po, maliit na tao din eh. Ibig sabihin yung hindi naman din kumikita, pero kung makapagtanong eh, ikaw ba, kumikita ka na ba dyan? Tama, sir. Kasi po yung sagot ko. Turo rin po ito sa Sir FM. Pag may nagtanong sa'yo mo, kumikita ka na. Sabihin mo, oo naman. Tama? Kaya pag may nagtanong sa akin, oo naman, kumikita na ako dito, ano ka ba? Hindi ko naman gagawin to at hindi ako magpapakahirap kung hindi ako kumikita rito. Tama? Kaya lang, pare, pag ang tanong mo ay kitaan, ang kitaan dito malalaki. May kumikita dito ng 100,000. May kumikita ng 200,000. May half million nga. Meron nga 1 million. So ibig sabihin, from 5,000 going up, iba-ibang figure, may kumikita. Kaya lang kung ang tanong mo sa akin, kung kumikita na ba ako na 100,000, ay hindi pa. Eh, nagsisimula pa lang ako eh. Pero excited ako na. Kaya ako ganito ka-excited. Kasi alam ko, doon ako papunta. At iyon ang kikitain natin pag sinimulat. Sabihin mo ko, grabe, no? Na ilampas ko yung ganong usapan, pero hindi ako nagbanggit ng figure. Correct. Tama? Mm-hmm. Pero yun po yung panahon na pag po naka-isang pairing ako, tuwan-tuwa na ako. Pero Sir Mhon, siyempre, narinig natin yung story. Sobrang grabe, nakaka-inspire yung story nyo. Yung struggle nyo, Sir Mhon, na nakakatawa yung sinabi mo, sir, na nakaka-inspire in the same way na, alam mo, makabenta lang ng isang boxes, pag nakabenta ng, malalaman ng mga distributor, Sir Mhon, na hindi lahat talaga nag-i-start ng malakihan eh. Mag-i-start talaga ng maliit eh. Gradual talaga yung increase ng income. Yung success, start small, ano yan eh. Think big, start small yan eh, no? Mm-hmm. Pero Sir Mhon, syempre gusto din namin marinig, Sir Mhon, ano-ano na yung mga na-achieve nyo sa empowered consumerism business natin. Kasi you've been doing this business for quite some time. Ang dami na nakakilala sa'yo for the benefit of those people na hindi pa nila nalalaman ko na yung mga na-achieve nyo. Kasi sobrang dami na po na-achieve ni Sir Mhon. Sir Mhon, baka pwede nyo i-share sa amin. Well, sa akin, sir, yan ito. Before po yun, sir, siguro, i-share ko lang din po ito. Ayoko pong ma-miss yung part na to eh. Kasi siguro, iniisip nyo, tulad ko po, right now, marami po akong mga nagiging members. Talagang motivation ng iba is kumita agad ng malaki. Tama? So, iba-iba, actually, doing the business for so many years, ako po ito yung na-realize ko na iba-iba rin po talaga yung reason why they're joining. Some people because of money, because of benefits, because of the business or yung mga iba-iba po eh. Pero ang nakakatuwa lang po nito, isa lang yung natutuwa ko na until now, ang empowered consumerism, talagang different people from all walks of life with different reason why they are joining. Pero ang nakakatuwa po, yung promise ng company. Yes. Ng company po is very true dun sa promise niya na whatever reasons ang meron tayo, fair and square, more than dun sa expectation natin, ang ibibigay po na company. Tama, parang ako po, tulad ko, more than dun sa expectation ko po yung binigay sa akin ng Empowered Consumerism. Kasi sabi ko nga po noon, makabenta lang ako ng isang complete. Alam nyo, kahit nasan ako ng party ng Bulacan noon, kaya po ako baliw na noon. Wow. Kasi ang binibigay po sa akin pagkakataon ng AIM Global that time is yung po bang pag nakabenta ko, may kapasidad na ako ngayon na umuwi muna ng apartment na makakabili po ako, makakapag-uwi ako ng 2 hanggang 3 65 pesos na ulam. Na i-secure ko na po agad. Kaya uuwi talaga ako. Basta nakabenta na po ako, uuwi muna ako, lalanding muna ako para po may kakainin na yung matira.
Alam niyo po kung paano yung hindi matatawaran doon, na sobra akong motivated. Doon po nahugot lahat. Doon po nagsimulan lumalim yung motivation ko. Bakit kailangan kong seryosohin ng Game Global? Every time po umuwi ako na may dala akong 2 hanggang 3 35 pesos na ulam, bit-bit ko po yun. Alam niyo, sasalubungin na ako ng mga anak ko. Yung mga anak ko, ang lakas po ng sense of smell ng mga yun kasi inaamoy pa po yung bibig. para po mga maliliit na bibig yun, tatakbo po yun. Kasi, yun yan, gutom na kami, ganun-ganun. Tapos, aamoy yun, bango. Kapila po yung mga yun. Tapos, si Maita po, excited. Yung po bang nakakatuwa kasi magkano lang po yung uwi ko pero kahit po yung kanong asawa ko, maliwalas eh. Na ilalagay niya sa mga mangkok. Tapos ang nakakatuwa po nun, madalas gagawin ko po nun para mas marami silang makain. I-skip na ako. Kunyari po, nakakain na. Pero kahit di pa ako nakakakain, hayaan ko na lang. Opo, obisan yun. Nandun po ako sisim. Sa totoo mo, natatakam din ako. Pero natatawa po ako nung pinapanood ko po sila, hardly enjoy yung pagkain. Alam nyo, nakakatawa ko para po may catering. Para may kita, yung mga bata po ang gugulo na, sarap, sarap, ate, sarap. Wow. Ito po yung very touching doon. Never ko po makakalimutan kasi consistently sa ganong scenario, isa po that lagi sa triplets ko, yung lalapitan ako. And then, ihilahin po noon yung damit ko para makuha yung attention. Daddy, ako naman po, very emotional. Hanggang mara, ayaw ko siya. Kasi mapapayak na. Daddy, bakit? Ay, ganun. Bukas ha, mag-Game Global ka uli ha, para kakain mo tayo. Wow! Game Global every day. Makakain ko po ng masarap yung pamilya. Kaya naman po, nakakatawa po nun yung first income. Sa video, yung may Jollibee po yung mga anak ko. Magkano lang naman po yung first pairing ko noon. Pero ang first goal ko noon, Jollibee agad yung mga anak ko. Yun po yung anak ko lahat nung mag-iin ako sa Jollibee. Anong gusto nilang kainin. Yung enjoy, yung ganito. Lahat po. Kasi noon lang po ulit kami nakapag-Jollibee. Kasi inabot po talaga yung mga anak ko noon, pag nasa tricycle kami. Siyempre, mga bata coach eh, di ba? Madadaan ka sa Jollibee. Yeah. Alam niyo yung asan eh. Parang may mga GPS eh. Alam nila kung asan si Jollibee. Kaya pag malapit na, mga anak ko, pipilit. Ako po, pumupwesto ako sa labas ng tricycle, sa gilid eh. Alam niyo kung para po natatakpan ko pag malapit. Pero yun po, pipilitin pa nyo, dudungo po. Sabi, alam niyo, pag malapit na, ganito po yan. Daddy, Jollibee. Tapos pag malapit na, Daddy, palakas po ng palakas boses nila na. Daddy, Jollibee. Ang palayo na kami. Daddy, Jollibee. Kaya nung po, first time ko kumita, Jollibee agad. Binaliw ko po agad. Ang natutuwa po ako sa mga maliliit pong bagay na ganun ko. Sabi ko nga, sa isang taong baka ginagawa ang aim na magandang maganda naman na yung buhay, ganun ginagawa niya yung aim. I hope maka-connect o maka-relate sila dun sa kwento ko na sa akin po kasi mga maliliit na bagay po yun. Pero yun po yung nag-spark eh. Definitely. Yun po yung mga nag-spark po. Nung matinding motivation po na bakit po yung motivation ko talagang unti-unti naging burning desire na talagang kinakailangan gumanda talaga yung buhay ko para gumanda buhay ng pamilya ko. So, iyon po yung time na talagang doon ko po lalo hinataw talaga. Kaya yung hataw ko po na ang bilin po sa akin ni Sir FM, nag-goal set po kami noon. Ang nakakatawa lang po noon kasi si Sir FM as upline, as mentor. Siya po talaga yung first person na nag-handle po talaga sa akin. Lagi po akong hinahanap niyan, kinakamusta rin po ako niyan. And ako po as downline, naging para sa akin po, it's my responsibility to connect with my upline every day. Kaya alam po ba ninyo dun sa more than 9 years sa coach, Sir Ian, na magkasama kami ni Sir FM, mabibitang nyo lang po yung araw sa loob ng 9 years na yon nung hindi kami nagka-message. Siguro pag talagang
sobrang layo na lang niya, nasa ibang bansa siya. Pero ako po, I made it a point na pag umaga, good morning upline, good morning Sir FM, kahit po walang reply, tama? Yung masaya kasi na ginagawa ko yun eh. Yeah. Ako po yung masaya na ginagawa ko yun sa upline ko na kumukunik po agad, nagpaparamdam ako agad sa kanya. And then by the time na kung anong oras siya magising o ma-reply, hi, power, ganun lang po rin. Napaka-iksi po sumagot ni Sir FM, di ba? Morning, ganun lang po yun. And then ako po, every day, at the end of the day, kinakailangan nagre-report ako. Ibig sabihin, hindi niya po yung sinasabi sa akin. Hindi niya ako tinuruan na, dapat lagi kang mag-report. Hindi, ako po yun. Initiative ko po yung talagang every day, mag-update sa kanya. Mag-report sa kanya. Mon. Walang reply. Opo. Mon, ikwento mo nga yung mga pagbabago sa buhay nyo. Nung ito, kumikita ka na sa Imglo, unti-unti, nagko-commute ka, yung nakabili ka ng unang motor mo, tapos yung unang auto. Kwento mo nga yun. Paano yun? Nung pong nag-start ako sa mga ginugol ko, yung gadget, cellphone, yun po yung mga pinagugol sa akin ni Sir FM. At si Sir FM din po, ano po yan eh, may reward system siyang ginagawa sa akin. Na kapag halimbawa, within a month, na-hit ko yung goal ko, bibigyan niya ako ng gift. Yeah, bibigyan niya ako ng gift. Excited ako. And first, una, nakita po niya noon, sabi niya, paano ka bang makakakilos niyan? Eh, wala akong cellphone, wala talaga akong gadget. Cellphone ko po noon, kahit nung kumakausap na ako ng tao noon, yung Alcatel po ba na parang safeguard? Yang iya ko yun, pag nilalabas ko po yun. Eh, minsan, kapag may kausap ka, minsan kung kailan mas tinatago ko, tsaka ako na nagri-ring ba, eh, ang tunog po nun, di ba? Parang jeep na umaatras. Yang iya po ako. Kaya, ibig sabihin, yun yung mga una kong ginol, mga gadget, yung cellphone. Tapos po, si Sir FM, niregaluhan niya ako ng ano po nun, yung maliit na mini laptop. Tama. Namahal na mahal ko po yung mini laptop na yun. Kaya lang talagang bumigay na lang sa tagal po ng panahon. Pero alam niyo po ba, umabot din po na, siyempre po, nung nag-uumpisa, ups down, di naman permiss yung kita. Di ba? Ibig sabihin, depende po doon sa nagiging product. Alam niyo po ba, pinaka-inabot kong masang sumalog po yung regalo niya sa akin na mahal kong mini laptop. Eh, dumating sa punto, pinanggigilan po yun ni Maita. Na ano po, na isan na. Kasi, yung po yung dumating po yung bill ng Meralco, bill ng tubig, ganito, kailangan bayaran lahat sabay-sabay. Wala kami pang pambayad. Kasi, ako nga po, kung ano yung pumasok na kita, nakukonsume agad. Tapos, siyempre po, may operating expense din. Diba, namamasahe po ako, kakain din. Tsaka yung pong time na yon, kahit po hindi pa ganun kalaki yung kita ko, I make it a point na kahit yung mga nagiging member ko, binabaliw ko po. Ibig sabihin nyo, i-treat ko sila kahit lugaw lang. Pero ang totoo nun, minsan po na-experience ko, i-skip ako ng kain kong isang beses sa labas para lang masave ko yung budget na yon. Para pagdating nung hapon, makalibre ko na isa, dalawa hanggang tatlong member ko. Kasi na po, binabaliw ko. Na pag kumakain po kami, malimit po yun. Mami lang o kaya yung sa may lugawan lang. Pero binabaliw ko sila na nakakatawa po nun. Yung pinakikita ko na, this time may kapasidad na ako. Nakakapag-libre pa ako ngayon sa inyo. Na nakakatawa nito, darating yung time. Ataw lang tayo. Seryosoy natin. Darating ang time. Ngayon, lugawan tayo. Pero time will come. Restaurant na. Kakain na tayo na. Pero ang totoo, kaya ko lang po na food yun. Yun nga po yung binabudget ko lahat. Tama? Kaya, nung po biglang kailangan namin ng budget, talagang si Maita po, pinagigigila. Alam niyo, iniyakan ko po si Maita. Nung sabi ko, wag naman ito. Nakakainis ka naman ka ako. Para sa akin, alam mo kung ano yung value nito. Tapos, gusto mo isan lahat natin para lang makabayad mo na. Eh, dito, magkakapiring naman tayo sa mga susunod na araw, Chuck, eh. Di ba, mataw ka naman eh. Alam niyo ko, sabi nga, alam niyo magawa, pinagbigyan ko. Sinanla ko, masama ko sa mga loob ko. Para ako maiyak po doon sa may sandaan. Ako tingin po noon, sa akin po priceless yun eh, kasi regalo po ni FM. Pero pagdating po sa sandaan, 4,000 lang yung binigay sa akin. Na yung po 3,000, pambayad agad ng mga bill. Lahat na ng bill yun. Tapos yung 500, hindi pa ni Maita para pang pagkain. Ako po natira,
wala pang 500 kasi bawas na agad yung interest eh. Ito mo mas sumalo po, ito lang baka ko yung value nung paano ko sinisino. Kaya lang, lalo po ako humataw. Sa hihirapan po kasi ko, coach, yun po yung natutunan ko. Yung pong bawat hirap na nararanasan ko, instead na mag-demotivate po sa akin, yun po yung ginawa kong gasolina. Galing, para lalo galing. Po ako mag-hirap. Magaling. Bawat hirap po na nararanasan ko, yun po yung ginagawa kong motivation. Mm-mm. Hanggang sa dumating po yung linya na narinig ko po kay Sir Jan yung linya niya. Mahilig po kasi ko, coach, na pag may narinig akong linya, kinukuha ko po yun eh. Mm-mm. Tapos talagang pinabaong sa utak ko. Hanggang dito po sa puso ko. Doon ako humuhugot, linyahan lang talaga. Nung narinig ko po yung linya ni Sir Jan na kapag hirap ka na, kapag feeling mo yung bibig ka na, yung mga isipin na lahat, ngayon lang yan. Tama? Dahil darating, makuko. Every time po, yun yung linya, ngayon lang yan. Ngayon lang yan. Sa totoo po, coach, ang hirap po nung naging simula ko, bago ko pa po makuha yung mga naging resulta ko. Pero alam niyo ba, kakatuhanan, yung hirap ko pong dinanas, wala pong nakaalam yan. Kahit po basta mga member ko, lalo na leader ko, kahit po pamilya ko. Alam niyo po kung bakit? Hindi ko bakit ako kwento sa kanila. Mm-hmm. Kasi ang gusto ko po, lagi lang silang excited. Mm-hmm. Ibig sabihin po, yung hirap ko, sinarili ko po yun. Mm-hmm. Ibig sabihin po, kahit po si Sir FM lang po yung shock absorber ko. Kasi bilang upline ko, pag siya na po yung kausap ko, doon ko na po ikukwento lahat. Pero as much as possible, si Sir FM po isang bagay po na alam ko na kinatutuwa po niya sa akin. Ako po yung isa sa naging leader daw niya na never ako hanggang maaari dumain. Kasi every time na kausap ko po si Sir FM, ang gusto ko po, excited pa rin siya. Dahil, tutusin po, apply na eh. Dapat, ito na yung pagkakataong apply. Puro problema bigay ko, apply. Hindi po eh. Ayaw kong bigyan ng intindihin si Sir FM. Kumbaga talagang dun, na-train po ako dahil na rin po dun sa mga mentoring niya na kinakailangan matutunan ko mag-troubleshoot. Na correct. Sa level, sa level ko pa lang po, magka-problem man sa pag-aim global ko, magka-problem man sa ganito, kinakailangan niya mag-troubleshoot ko para pag tumating sa kanya, smooth na. Kaya, masaya po ako eh, na masaya yung upline ko. Yeah. Every time po na nakikita ko na si Sir FM, nai-excite, masaya. Lalo po akong ginaganahan. And yun po yung naging goal ko rin na I make it a point na gusto ko laging masaya si upline. Kasi pag masaya si upline, isa lang din po yung na-experience ko. Mas gusto niya akong kausap. Yeah. Ibig sabihin po, mas gusto niya akong nakikita. Nai-excite siya sa present. Natutuwa po siya. And ang nakakatuwa naman po nito, kahit po pala itago ko rin naman yung hirap ko, pag po ang apply natin, talagang nandyan din yung malasakit saka yung pagmamahal sa akin bilang leader. Kahit parang magulang po ko eh. Kahit hindi ka magsalita, nababasa nila eh. Sensitive parang siya. Parang si Sir Edson, kahit hindi po ako magsalita, alam po niya. To the point na minsan dumating nga po ako sa punto na yung sobra akong pagod na pagod kasi sa init po ng araw, pag nagmumotor, yung kahit lalo po nung naglalakad pa lang, kasi sa nene yan sa amoy. Dumating na sa point na talaga nagsisimula ako pagka meeting ko po yan, lagi ako may pawis. Ibig sabihin po, inabot yung kahit na gusto kong magkwento ng hirap sa kanya. Alam niyo, coach, hindi ko napigil. Umiyak na pala ako. Pero masaya ako nagkukwento. Pero umiyak na ako. Kasi yung parang deep inside talagang parang gusto kong dumaing. Pero nahihiya akong dumaing. Yan, napapagod na ako na hirap. Alam niyo, doon po inult ako ni Sir FM. Kung pinausap ko lalo talaga by heart. Na nakakatawa po kasi doon po darating lalo na
ganun kaseryoso po si AppFM na matulungan ako mabago po yung buhay ko. Hanggang sa dumating sa po, ilang beses po niya akong kinausap na, alam mo, sabi niya sa akin, alam mo, Mhon, ito yung pangarap ko para sa iyo. Ibig sabihin, nangangarap po siya para sa akin. Doon lalong sobrang natuwa, natatouch na lalong nawalan ako ng dahilan sa sarili ko na hindi mangarap. Kasi kung yung upline ko, nangangarap para sa akin, mas dapat ako yung mangarap para sa sarili ko. So, lalong ganun po ako motivated na talagang ang nakakatuwa po noon, ako po kasi tinrain ako ni Sir FM na mag-uusap kami, lahat ng tips niya, lahat ng mentoring bibigay niya sa akin. Pero ako po, execution. Kinakailangan execute to. Na, kaya ako po naging result-oriented rin ako. Kasi ang kabilin-bilin po sa akin ni FM, kinakailangan matrain mo sarili mo muna. Every time na magkakaroon ka ng resulta, kahit maliit, make it a point na yung resulta mo na yan, maging stepping stone mo, tapakan mo para makuha mo yung susunod na goal mo. Wow. Kaya ang sa akin po, nakakuha po nung coach, ha, so yan. Kasi sunod-sunod ko pong nakuha yung resulta ko. From SE, talagang nung nag-SE ko, lalo po ako humataw. Kasi ang goal ko, maging G. So, ang sa akin po nun, nakakatuwa na kahit po si Sir FM nun, natutuwa siya kasi na nakikita nila na every event po, di ba every event po, SE, tapos yun, pumapalit po. Na-awardan po ako every event. Hanggang sa SE po ako noon, naging sumunod po, naging GE ko. Tapos from GE, hindi pa po agad ako naging GE, pero naging Millionaires Club CFL member. So, iyon po yung without noticing na nakapag-earn na pala ako ng more than 1 million in a span of more than 1 year. Hinataw ko po kasi na nung humataw po ako, niipon ko po yung ibang kinikita ko, paano i-manage po yun. Nakakatawa po na after 7 months, nabili ko po yung first sasakyan ko. Yung po yung motor. Umiyo ko, di ba? Natuwa po ako noon. Kasi no, nabili ko po yung motor na yun. Feeling ko naglabas po ako ng Montero eh. Wow! Then, from paglalakad po noon, na-level up ako. Kaya po nung coach, kaya po ako na-excite noon. And sir, mga teachers mo. Ito po, nung nag-profit sharing naman ako niyan. Tama? Mm-hmm. Pero nakakatawa ko yun sa motor after 7 months. Yun, nung nabili ko po yun, lalo ko humataw. No? Lalo ko hindi na pahinga. Wow! Yan, sir, po. Ay, pula. Oo. Lumaki yung market ko kasi yung dating limited kasi namamasahe ko, pinupuntahan ko. Ngayon po, may sasakyan ako. So, iba yung mobile ka na. So, lalo akong nabaliw po doon. Talagang this time, nakikita ng mga tao na, uy, si Mhon, nagmumotor na. Kasi pati mga tayo. Nasuki kong kinakapangan ako ng madaling araw. Hindi na nila ako na. Nakamotor na. Wow. Kalimat ka lang. Kung taga rito ka sa Florida, makikita mo talaga ako. Laman po ako ng lansangan. Motor. Lagari. Alakawa po noon. After a year, doon nga po ako na-excite kasi I earned my first more than 1M dito sa company. Kaya naging na-awardan po ako noon ng Millionaires Club Circle. And then after another 8 months, doon po, nabili ko po yung first Hyundai accent ko na kotse. Ito pong kulay puti. Dami pong nakakatawa niya. Nung pong binili ko yan. Pati po si Sir FM, talaga namang hindi po malaman bakit hindi matatawa sa nangyayari sa akin parati. Una po yan, nung binili po namin ni Mai, first day ko pong iuwi, hirap na hirap po akong iuwi. Kasi, ang tagal ko na pong hindi nagmamaneho. Diba? And, tapos matik pa, manual po ako sanay. So, natatakot din po ako ito. So, sa bagal po ng takbo namin, gabi na po kami nakarating ng bulakatan. So, pinatawag pa po si Sir FM kasi alam niya ilalabas kayo sa sasakyan ng araw na yan. O, saan ka na? Nakita yun sa sasakyan mo. Very excited. So, dumiretso po kami ng agad. Ha? Kaya makita niyo po dyan sa kotse, ando po si Sir FM, may naka-orange. Pagdating ko po,
Nabasagan si Sir FM. Eh, naka-shirt pa po siya dyan. Naka-t-shirt. Paglabas na po siya. Very excited po siya. Yung bang, parang siya yung first time bang may sasakyan na bukas mo yung hood, bukas mo yung hood. Di ba? Tingnan ko nga. Tingnan ko na rin yan. Uy, likod-likod. Check natin. O, tingnan ko yung loob-loob. Sinipin natin. Di ba? Tapos pagsak, uy, susi, supera mo yung susi. Pero ano susi, drive natin, test drive natin. Sakay ka muna rito, sakay ka muna dito. Ang bagay po na natutuwa po ako nung araw na yon na naiyak nga rin po ako noon. Kasi una, tuntuwa po kasi yung kung masaya po ako, nakita ko yung upline ko, mas masaya. Mm. Mas masaya po na nakita po niya na nakuha ko yung gold ko. Tama, so yun naman po yung feeling talaga ng upline eh, di ba, na ibig sabihin, kapag nakukuha ng downline natin yung goal nila, kung masaya sila, mas masaya po tayo eh. So, yun po yung nakita ko. Okay, Sir FM. Kaya nakakatawa po nun. Halos inabot kami madaling araw din sa Agata. Eh, kaya lang po ako, pag-gising ko nun, excited, inaya ko po agad si Mike kasi doon lang po namin na idadrive agad. Pero syempre po, dahil brand new, talagang amoy, sabi ko, full tank natin agad to. Inaya ko kaya si Mike. Pultak, yabang ko po nun. Sabi ko, pare, kahit sa gasolin. Sabi ng mga gasolin boy, sir, masenso ka na, nakakotsi ka na. Iba sa global eh, di ba? Kaya kasi, pultak. Sabi niya, sir, pultak, oo, pultak. Pultak po ngayon. Eto, bigla po akong na-tense. Alam niyo bakit? Nung pong aalis na kayo umandar. Pultak ko po, ayaw man daw yung accent. Ngayon nung una, ilang try, hindi pa ako kinakabahan. Hanggang sa may Montero po tsaka Fortuner doon sa likod, magpapagas din. Humusin na natin. Naiinip na po. Hindi ko panda. Binuksan ko yung aircon. Mandar naman. Binuksan ko yung radio. May kuryente naman. Kailan kayo taga umandar? Eh, sabi ko, naku may, hindi dapat magkaganito to. Brand new to. Naku. Makatulog pa si Sir FM, paano gagawin natin yan? Pero di ba, tumawag ka, di ba? Kasi, Mhon, kamusta? Kamusta yung accent mo? Yeah. Eh, sir, ayaw mandar. Oh, pati theater yun eh, brand new yan. Kinakabahan na po ako dito, ay po mandar. Eh, teka, kontakin ko yung ahente. Eh, tinawagan po yung ahente. Let's contact po sa akin. Alam mo, pagtawag po na ahente, ito po agad ang ano niya. Ako po, papanik eh. Sabi ko, Brad, bakit ganito to? Brand new to ah. Baka mamaya reject to. Mamaya yung quality nito. Hindi po, sir. Ano mo, mahusay po yan. Sir, ganito po. Sir, hinahong ka lang. Kalma ka lang. Sabi niya, relax ka lang. Tingnan niyo po yung gear niyo, yung gear. May mga letter po dyan. Tingnan niyo po kung nakatapat kayo sa B. Dapat po wala kayo doon sa D, sa drive mode. Dapat po nando kayo sa neutral. Kasi pag nasa D po kayo, hindi talaga yan mag-i-start. Hindi, ginanong ko po, bigla, sir, umandar. Ay, yung yan po. Naabala ko si Sir F. Naabala ko rin. Sabi ko, bedtime, sorry. Sabi ko, sorry. Ay, nakakatawa po. No? Di, tawag po si Sir FM. Oh, okay na. Opo. FM, kasi sabi ko, upline. Okay na po. Sige. Ingat ka. Ito po yung kinabukasan. Siyempre, oras po na gusto ko, pambaliw yung kotse eh. Pakita sa lahat eh. Iwag ako, na-drive. Ang gusto ko po doon, BCO Baliwag pa po doon ng seminar parati eh. Pagpunta po ng BCO Baliwag, gusto ko po may sinasakay na leader para po mabaliw ko rin. Taka para po lahat kami nakasakay sa kotse. Dahil lang, panahon na yon, nakakatawa kahit ako hindi ko po namalayan. Pag po makulimlim, tulad po ngayon makulimlim, nag-aalala na ako. Tulad po nun, bumabiyahe po kami no. Habang nagkukwentuhan sila, may tayo ibang mga leaders. Ako po, natetense na ako kasi makulimlim po, mukhang uulan na. Napapailing pa akong gano'n. So, nakataka sila, ba't gano'n reaction ko? Hanggang sa biglang, ayun na, bumuhos na po yung ulam. Ako po ginawa ko, suminong po ako. Ginilid ko yung sasakyan sa ilalim ng puno. E de, tas ganyan-ganyan na po ako sa manibela. Hanggang natapos may kwento nila, Maita, tsaka ang leader. Hanggang tinanong ako, daddy, ba't ka uminto? Tapos yung, nga upline, ba't ka uminto? Ano ba kayo? Hindi nyo manapasin, umuulan na. Eh, ano naman kumulan? Eh, di mababasa tayo. Kailangan natin suminong. Ako, biglang nag-alakakan. Sabi niya, Flight, ano ka ba? Nakakonji ka na. Hindi ka na nakakonji. Sabi mo, ay. Oo nga pa. Sabi mo, coach, ay po ako.
Natawa ako sa sarili kasi sobra pong na-mindset ako dahil sa tagal po ng panahon na nagmumotor ako. Pag-anong ako yung blame, minahanap ako na taga sisilungan para pag-umulat sa mga bata. Sanay na yun. Sobrang nasanay na po ako. Na. Hindi ko alam, nagulat ako, nakakausin na ako. Ito, Sir Mhon, bahay naman. Nakapagpundar ka na din ng bahay, sir. Opo, yun, ito pong bahay ko na tinitira na ito. Ito po, eh, walang architect yan. Ako po architect niyan. Kasi nangyari po niya. Unti-unti lang po kasi gawa niyang coach eh. Uh-huh. Diba kasi, siyempre, yung kinikita ko po sa AIM, di ba? Monthly naman po yan eh. So, sabihin po, hataw po ako noon. Eh, natutuwa nga po ako. Pag meron akong na-achieve, yun yung nagiging motivation ko para lalang kumataw. Kagaya po nito, nakapitin ako ng sasakyan. Inuna ko po yung sasakyan eh, para po lalo ako maging mobile. Pero nung nagka-coach na ako, nakakatuwa po nung coach. Nung nagka-accent na ako, doon na ako nag-start ng earning na 6-figure talaga. So, ibig sabihin, unang-una, pag po may kinakausap ako, wala na po nagtatanong sa akin kung kumikita ako. Kasi una, nakita na po nila. Bira na po yung naghahanap sa akin ng result. Tama? So, kaya ibig sabihin po, lalong bumilis yung paglaki ng network po noon. At saka nakakatawa po noon, nag-start ako, sabi ko nga, dalawang tao lang yung naniwala sa akin. And then from them, nadagdagan, hanggang sa kung sino lay kapitbahay, napunta na sa ibang bayan, napunta na sa ibang lugar, hanggang nagkaroon na rin sa ibang bansa. Hanggang nakapag-expand. So, learning ngayon, ayoko pong masayang yung kinikita coach kasi unang-una, yun yung bagay na natutunan ko sa buhay. Na ayoko na pong maghirap uli. Sa hirap po tama, ng dinanas natin, takot na po ako mawala ng pera. Kaya sobrang takot ako kasi iba po yung may pera eh. Ayoko na pong maranasan na bangungot po yung para sa akin na sabi ko nga na maulit yung naranasan ng mga anak ko kung ano yung hirap na pinagdaanan namin. Kaya sa akin po, sa totoo, hindi man yung sobrang laki-laki agad talaga nung kinikita ko, pero every earning po na pumapasok sa akin, sobra ko pong sinisilo. Tama, sobra ko na po yung pinagpapasalamat. Kasi nag-start po akong wala eh. Talagang wala po ako eh. Kaya any amount po, sobrang, kumbaga, mababaw lang po yung kaligayaan ko. Basta nakita kong masaya yung pamilya ko, masaya po yung mga anak ko, nakakakain kami. Sa totoo po, kahit po yung mga sasakyan, dumating pa po sa punto na talagang si Sir FM pa. Di ba, mahilig po sa sasakyan si Sir FM. Oo. Siyempre, motivate talaga sa akin. Kasi sa akin po, kahit po wala pa muna ng kotse, okay lang eh. Kahit nang pumutok lang talaga muna, okay lang ako eh. Kasi masaya ako eh, doon sa nakakaraos po kami. Kaya lang. Mhon, meron kang Mercedes-Benz na pula. Eh din nung sumakay yung mga... Sumakayang mga bata dyan, ang tanong ba sa'yo, mayaman na ba tayo, daddy? Binaliktad yung tanong, coach, no? Yung po, Mercedes po niya, ilang years bago ko po yan binili. Kasi nung puntay na nabili ko po yung accent, ang nag-goal po kami noon ni FM, tinulungan niya ako, i-goal ko po yung bahay naman. Para po, kumbaga, unti-unti, paayos talaga. Mm-hmm. Kaya yung bahay po noon, pag kumikita, bili ng hollow block, may pag nandiyan yung hollow, nababaliw ako kasi baka magkabasag to, hatawa ko lalo para makabina mga buhangin. Maganda na yung buhangin, naku, nakatingga yung mga materyales, kailangan humataw lalo para makabili ko lalo. Maganda na yung simento, naku, titigas to, kinakailangan ng hollow block. So, hanggang nakumpleto. Nakapunta ako dyan sa bahay mo eh. Ilang story mo yan? Patong-patong yung bubong eh. Ilang story mo yan? Ako, sa hanggang second floor lang po yung bahay. Pero malaki po, pahaba po siya. And actually, ako din yan. Ano yes, yan? Yes, coach. May second palapag yan, pero ang ilalim yan, 6 floors ang pailalim niyan. may basement, coach, no? Bunker. Lupit na. Daming nagko-comment sa iyo dito, Sir Mhon, no? Sabi tawag dito, ka-inspire daw, naiiyak sila sa iyo. Yung iba, Sir Mhon, na ano, tawag dito, tinatayuan daw ng balahibo, from Brenda, Pangitan. Yan, Mhon, we only have 5 minutes to go. Yes. So, i-honor mo naman si Sir FM, ha? Closing words mo, gaano kahalaga si Sir FM sa'yo? Yes.
At yung tattoo mo nga, ipakita mo nga. Baka wag ka na umuwi. Yan, pakita natin. Pakita. Ito na po. Papakita ni direct coach. Yan o. Ikwento mo nga ito. Message for FM. For FM. Sa akin po, ano po, sobrang, si Sir F po bilang upline, mentor, tulad po nung iba pa natin yung mga BODs, nila Sir John, nila Doc Ed, Ma'am Connie, and Ma'am Lee, sobra po yung naging party po talaga eh, nung nagawa nila sa buhay ng pamilya ko. Ibig sabihin po, sobrang laki po ng utang na loob po namin sa lahat po ng mga may-ari ng company natin. And isang bagay po talaga, lalo na po especially kay Sir FM, kasi kay Sir FM ko po naramdaman yung sobrang acceptance na hindi ko po naramdaman sa maraming tao. Yung taas po nung belief na kung ano po yung paniwala ko sa kanya, ganun din po yung paniwala niya sa akin eh. To the point na kahit po nung nagsisimula ko along my journey, meron pong mga nakapagkukwento sa akin, even other VPs natin, yung mga training din, kahit po kayo coach na iba, na i-share niyo po sa akin yung mga moment na nakakausap niyo sa Sir FM, na sa inyo ko nalalaman na hindi niya nasasabi sa akin na ganun po pala yung tiwala niya sa akin, ganun po yung paniniwala niya sa akin. And to the point na may mga iba natatanong siya, bakit si Mhon Acab? Ano nakita mo kay Mhon Acab? Na kung tutusin sa laki ng AIM Global, ang daming leader dyan na baka pag ito yung sinuportahan, nabigyan ng break, mas malaki yung maging resulta. So ako po talaga, nag-start ako ng from scratch, walang-wala po talaga. Na pamasahe nga lang po talaga, yun lang ang baong kong inutang ko po eh. Pero from there, sabi nga ni FM, meron ako nakikita kay Mhon. So kung ano po yung nakikita niya na yun, na lagi niya sinasabi, hindi naman po niya sinabi sa akin kung ano yun eh. Hanggang nawala po siya, na sa totoo, hindi ko po alam kung ano yung nakikita niya sa akin. Pero isang bagay po talaga yung tinreasure ko na sobrang laki po ng utang na loob ko. Talagang sobrang pagmamahal po namin kay Sir FM. Na kahit po yung pamilya ko, kahit po mga anak ko, magpasya ngayon po. Sa totoo po, wala lang si Sir FM na. Pero never po siyang nawala. Lalo na po sa pamilya ko, lalo na po sa akin. Kasi lalo na po, kahit nga sa panaginip, nakakatuwa. Kasi tulad niyan, tomorrow po yung death anniversary ni Sir FM. Pero days ano, kahit po sa panaginip, na nakakakwentuhan ko po siya. Kaya the other day lang po, andun po ako sa kanya, binisit ko po siya. Ay, regularly po, talagang pinapasyalan ko po si Sir FM. Tama, and pag po pumupunta kasi ko sa kanya, masaya po ako eh, kinakausap ko. Dinadala ko rin ng kape. Kita ko nga yun, Sir Man. Picture coffee. Diba pa po ako kung maliit na speaker, no? Yung mga alam ko po, mga paborito niya tugtog. Pagkadala ko, tugtugan ko po siya. Masaya po ako eh, na nagsasalita na tulad po niyan. Sabi ko, today, mag-guess ako sa EC. Kinukwento ko rin po sa kanya yan. Dami ko, upline. Wow. Mag-guess ako sa EC. Guide po pa rin ako. Sana marami tayong ma-inspire yung pantipong gano'n. And sa akin po, sobra po yung pagmamahal namin kay Sir FM. Kasi lahat po nung bagay na hindi lang po yung nagawa niya, kung hindi pati po yung mga lahat po nung naturo po niya sa akin, yung pagtrato po niya. Naging party po kami nung buhay niya eh. Yung po yung naramdaman ko at naging party po kami nung pangarap niya. Nasa totoo po ito, wala pong nakakaalam nito. Nakwento ko nga one time kina Ma'am Lena, si Sir FM po, madaling araw, out of nowhere, nagulat ako eh. Bigla kumukontakt sa akin, pinuntahan ako dito sa bahay na pinagawa ko. Tapos halos hindi nga magkasya yung sports garden dito sa compound po kasi ito eh. So, very excited siya. First time niyang pinuntahan tong bahay ko. Sinilip lahat, mga kwarto, santuwasa sa mga bata. Pero, mas tinanong po niya ako kung masaya na ba ako dito sa bahay ko. Okay na daw ba sa akin tong bahay na to? Tama. Sabi ko, oo naman po, offline. Sabi ko, okay, tayimik po kami rito, masaya po kami. Alam niyo po kung bakit. Alam mo mo, kasi yung totoo niya, may nagbebenta sa akin ng house and lot. Worth 12 million. Eh, anin ko yun. Tama? Eh, ang dami ko ng properties. Alam mo, ikaw naisip ko.
Doon, nagulat naman po ako. Sabi ko, paano ako may... Ano yung ibig sabihin ni FM na... Alam mo, pangarap ko talagang... Hanggang maaari, maging kapitbahay kita. Okay. Alam mo, ito, polyparnis na kasi bigla sila nilipat ng Amerika. Pero baka matawaran ko itong 8 million. Ngayon, gusto mo ba? Ha? Sabi ko, eh, siyempre po, ganda ka niyan. Anak, pakaganda mo. Hmm. Kaya, gusto mo ba? Eh, gusto ko po. Pero, hindi po muna distance. Po eh sabihin mo marami pa po akong ibang priorities pero masaya na po ako dito. Hindi mo ibig ko sabihin pag ito gusto mo babayaran ko na to. And then sa akin ka na lang magbabayad. Mhm. Oh, na shock po ako. Kasi sa apply nabibigla po ako. Pero so, thank you so much po. Maraming obran na po ako na overwhelmed noon. Pero hindi ko po tinanggap yung pong offer sa akin ng FM. Natuwa lang po ako, inap na po sa akin na makita ko si Sir FM bilang apply pero talaga po yung pangarap para sa akin. Na talagang to the point na nasa sobrang tiwala niya sa akin, willing po siyang gawin yung gano'n. Pero hindi ko pa rin po tinanggap. Ang nakakatawa po nito, hanggang, ayun po lahat, pati po yung mga trips abroad, di ba, free po lahat yan, di ba, yung Dubai, Natuwa po ako dyan because sa PMW. Coach, may plano talaga ang Diyos eh. Kung dati, nag-apply ako maging OFW para makapagtrabaho sa ibang bansa, lagi akong deny. Hindi pa pala yung plano ni God eh. Ang plano niya, kararatingin niya ako na ibang bansa, pero hindi para magtrabaho, para makapamasyal. Tama? So, because of PMW, tama, Singapore, and then yung pamilya ko, sila Abby, sila Maika, Malaysia, tama, so, and then US, kapag-asawa, nakapag-asawa sa US because of Indoval, tama, so, lahat po yan, hanggang sa, lahat po yan, sobrang na-motivate po ako sa sobrang pagpupush lang din po doon sa FM, hanggang sa pati po profit sharing, nag-qualify po ako dyan, hanggang sa lahat po na to, sa totoo lang po na to, ito po utang na loob po namin lahat kay Sir FM kasi magpasa ngayon po kung ano po yung buhay namin hanggang sa ito po nag-pandemic na tama kung marami pong tao na nahihirapan because of pandemic hindi pa rin po namin naranasan yung hirap na nararanasan ng iba tama kasi araw-araw ngayon na po isa po isang bagong title ko po sa pamilya ko Daddy Chef kasi araw-araw wala akong ginawa kundi pagluto ng mga pagkain, ano yung masaya sila. So, lahat po na to. Pero sa akin po, more than po sa lahat ng mga bagay na to na nagkaroon po kami, ang lubos ko pong pinagpapasalamat po sa kay Sir FM, sa kumpanya po natin, binigyan po ako ng pagkakataon na makapamuhay po ng maayos na buhay ang pamilya ko at maging isang mabuting tao po. Malaki po ang... Malaki po ko ang binago ko eh nung yun sa journey ko sa Aim Global sa Empowered and Sovereign na hindi po ako ganito dati. Kaya ako tiwala yung sabi po ni Sir Francis na napakalalim ng company natin kasi hindi lang to pera-pera na habang binabago ng company yung bulsa ng bawat member na napasali rito. Kasabay po nito unti-unti binabago rin yung mga pananaw natin sa buhay. From yung negativity, yung positivity, andyan. Yeah, yung excitement, andyan. Yung mga full of hope ka. Kasi, totoo po eh, na because of Aim Global, minsan, sabi nga po, kay Ap Joseph Lim, narinig ko po ito na, sabi niya, bigyan ko ng 1,000 ang isang tao na nakikinig sa akin. Pag binigyan ko 1,000 yung kahit 2,000, mamaya yun, ubos na. Pero yung nakapakinig siya sa akin, dahil sinyerto yung Global, nabibigyan ko siya ng pag-asa. And mula dyan sa hope na yan, sa pag-asa na yan, maraming mo. That's right. Ito po yung nangyari po sa akin. From walang pag-asa, binigyan po ako ng pag-asa ng kumpanya, binigyan po ako ng pag-asa ni Sir Francis. Yun po yung bagay na pinapasalamat po ng bumu. Kaya sa akin, maraming salamat. Tama. Sabi ko nga, ito yung ito po siya sa katawan ko. Tama. Kulang po yung ilagay dito sa katawan ko kasi talagang bagay lang po yun na masaya po akong ginawa yun na nagre-remind sa akin kahit po sa pamilya ko gusto ko pong maging legacy na matandaan nila ko
ganong naging mabuti po itong mga tao na to. That's right. Sir FM at lahat ng mga na meron sa Power to Sovereign. Very nice. Mon, alam mo, kulang ang dalawang oras sa napakaganda mong life journey. Pasensya ka na. Dalawang oras lang ang allowed tayo dito, pero ang dami mong na-inspire, ang dami nating lesson na nakuha, ang dami ko pang alam sa'yo na hindi mo na ikwento, pero next time na yan. Ang gusto ko lang sabihin mo, Mon Acab, maraming salamat, mabuhay ka, patuloy ka pang pagpalain ng Diyos sa patuloy mong journey sa Empowered Consumerism with Mai and the children. Na nakita ko naman sa picture, ha, di ba Ian? Ang papayat nila nung araw. Ngayon wala naman ako sinasabi. Malulusog lamang, ha? Pati yung aso ko, si Primo, napakalaking aso. Ako'y natutuwa sa iyo. Sige, Mon, magbabay ka na sa mga viewers natin, ha? And i-excuse ka na namin. Yes po. So, again po, grab ko na lang po itong chance po na to para po pasalamatan kayo ni Sir Ian. Thank you so much po for again for guesting me. Salamat po sa mga may-ari natin, sina Doc Ed, Sir John, Ma'am Connie, Aplay, and of course our late Sir Francis Miguel at sa buong Empowered Consumerism family community po natin. Maraming salamat po for joining ito po sa Easy Talk na to. Ang sa akin po, tuloy-tuloy lang po tayo. Pagbutihin po natin ang ginagawa natin kasi sa bawat ginagawa po natin, hindi lang po yung buhay natin, pamilya natin ang mabe-bless. Every time na sinishare po natin ang Empowered Consumerism, marami po tayong mga tahanan, marami po tayong mga pamilya na pwede pong matouch, na mabigyan ng pagkakataon, na mabigyan ng bagong buhay. That's the list that we can do. Ikwento po natin yung opportunity. So, again po, maraming salamat po sa inyo lahat. So, God bless you all and see you po. See you soon po. Talakpakan natin. Thank you, Mon. God bless you. Salamat. Thank you, Mon. Ian, mag-share na. Overtime na tayo. Yes. Enjoy din ako. Nag-enjoy ka ba? Nakarid away ako sa oras ko. Hindi ko nakita eh. Kasi ang galing ni Sir Mon, nakaka-inspire eh. Marami pong nakakatawa doon. Pero sa akin, ang parting shot ko lang, tapos ibato ko na sa'yo, ikaw na mag-close. Ang sa akin lang, yung sabi ni Sir FM, totoo yun, yung bahay, sabi niya, ako gusto ko pare si Mon, kapitbahay ko, yung tipong araw-araw, tatanungin ko lang, Mon, ano ulam niyo dyan? Pupunta ako dyan. Sabi niya, hindi rin niya alam anong nakita niya kay Mon. Parang kapatid, ha? Parang anak, pero hindi, magkaedad dyan eh. Sabi niya, ang nakita ko dyan kay Mon, pagkasama ko siya at tumutulong kami sa mga tao, sa pamilya, masaya ko. Totoo yun. Yun ang sinabi ni FM. Kaya ang lesson po sa ating lahat, napakaganda. Ano man ang life journey natin, kay Mon at Mai, napakahirap ng pinanggalingan. Up, yes. Down, then up again because of Empowered Consumerism. Ang lesson doon, napakaganda. You associate with the right people. Pag mahirap ang ating sitwasyon sa buhay, never associate with the wrong people. Sir FM is the right person to assist, to have assisted Mon and Mai, kaya rumicover ang kanilang buhay. Ginamit ng Diyos yung napakagandang connection na yon, kaya sila ay naririyan sa buhay nila. Again, Mon Acab Life Story, napakainam dahil sa Empowered Consumerism. God bless you. Yeah, tama coach, sobrang nakaka-inspire yung story. Yeah, as much para sa mga taga ka-easy ka empowered consumerism community namin, as much as we want to prolong this session, syempre may timeline tayo na kailangan sundin. Pero sobrang sa 2 hours na yun, sobrang dami ko natutunan kay Sir Mon, one of which is that you really have to find someone na tutulungan ka na maging successful sa business natin, and you really have, katulad ng sinabi ni coach, you really have to listen to the right people para matulungan ka towards your dreams. Kasi madaming tao, mali yung mga tao na pinapakinggan nila pagdating sa buhay. So for us, napaka-very fortunate natin na sobrang daming tao na pwede natin pakinggan para maging successful tayo sa business natin. So with that, thank you so much, Sir Mon, and of course, Sir FM, kung nasan man po kayo ngayon. Thank you so much. Salamat sa legacy will stay for a longest period of time forever. Na hanggat nandito kami, share namin yun. So guys, I hope na na-inspire kayo. Watch out for more Easy Talk, more Easy Stories na isi-share namin sa Easy Talk. Every 3 p.m., stay tuned. And of course, di ba, wag na kalimutan, this coming Saturday,
tapusin niyo na lahat ng kailangan tapusin, pero dapat Saturday 3:30 PM naka-tune in kayo dito sa official fan page natin sa Facebook, because we're going to create another milestone in our community. So see you on Saturday, guys. Edplan, SEGE Worldwide, congratulations, guys, to all those awardees. See you on Saturday. God bless, guys. Bye-bye. Thank you, Coach. Salamat po. Thank you, Ian.